you
Ready na guys ang ating pagkain. Pa-deliver lang ako sa Jollibee.
Desilin Kapili, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. May jacket ka na po, Desilin Kapili from Team Happy. Ayan, wait lang kayo guys ha. Ilang minuto na lang magpapakita na si host. Antay-antay lang kayo dyan. Antabay lang po kayo guys. Dali lang. Wait lang kayo dyan. Ako'y mag-prepare lang po ako guys. Antay lang po kayo. Ma'am Normindat De Leon, mega love shoutout sa iyo. Salamat. Salamat, daghan salamat po. Thank you so much. Aray ko. Wait lang po guys. Para makapag-shoutout na po tayo. Nagpe-prepare lang ako ha. Salamat. Daghan salamat. Wait lang po guys. Annalyn, thank you so much sa patusok mo dyan, kapatid. Salamat kapatid. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan, be ready po sa palaro natin guys. 5 million in the house. Magpapagames tayo mamaya-maya lamang guys. Antayin lang natin yung ibang mga kalahok sa palaro ni Bicolano. Ayan, antay lang po tayo guys. At mag-start po tayo ng 7 PM po tayo mag-start guys. Ayan, nandito na si Bicolano. Sorry guys ha. Ano ba yun? Miss Annalyn, thank you. Hello everyone. Maraming salamat sa inyo guys. Bali, magpapagames tayo. Yan. Pa-share ng live natin para maraming makapanood at mag-join ng ating palaro. Yan. Basta. Oh my, gulay. Bakit basa yung ano? Hindi ngayon nakasok ba yun? Thumbs up, sabi ni kapatid. Salamat sa pagpusok.
Good evening everyone. Maraming salamat po sa inyo lahat dyan. Pa-share ng live natin para alam ng iba guys. Jetro Mostor from Team Happy, may galap shoutout sa iyo. Bigyan dito ng jacket kapatid. Ayan, may jacket ka na po kapatid na Jetro. Salamat sa pagpunta mo. Ayan, mag-start po tayo guys ng palaro 7 PM po guys. Antayin natin yung iba guys para marami tayo. One Love TV Mix, thumbs up down. Maraming salamat sa iyo kapatid. One Love TV Mix. Ayan, salamat po kuya. Ayan, maraming salamat po sa iyo. Ayan, thank you so much po. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan, nag-dinner na ba kayo guys? Anong dinner nyo ngayon guys? One Love TV Mix kapatid, salamat. From Norminda de Leon. Ayan, Dan Shell, sabi ni Ma'am Norminda de Leon. So, bali ngayon guys, seafoods po kasi yung yung ulam namin ngayon. Eh, hindi naman pa ako kumakain ng seafoods kasi allergic po. Yung seafoods po na minix po, yung parang may sweet and sour. Yung tawag nito, yung ilalagyan ng yung halo-halo, yung may taco, may crabs, may shrimp, squid ba yan? Ayun. So, order na lang po ako ng pagkain sa ano. Ayun, si One Love TV Mix nag-renew po ng kanyang member sa akin. Thank you so much kapatid sa pag-renew. Thank you so much po, One Love TV Mix. Ayan, maraming salamat sa tiwala mo kapatid. Thank you One Love TV Mix. Salamat. Sa member mo. Ayan guys, please connect po sa aking new member si nag-renew si One Love TV Mix and Ma'am Mary Ricarnia po. Congratulations po. Salamat. Ito lang muna guys. Kumain na kayo guys. Wait lang. Hindi ito yung order. Hindi ito yung order ko Bakit ganun? Ba't mali yun? Mali yun. Ganito order. Wait lang guys. Maricel Evangelista from Team Happy, may galab shoutout sa iyo. Ayan, thank you so much kapatid. Maraming salamat po. Ayan, 6 million in the house. Ayan, so bali habang inaantay natin ngayon guys yung iba. Ayan, kakain lang muna ako guys para Maria Teresa from Team Happy and Maricel Evangelista, thank you so much guys. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayan, pa-share na nga itong live para alam ng iba guys. Mag-live tayo. And then, pasensya na pala guys, hindi natuloy yung
live natin kahapon, kagabi kasi tinamad si host. Sobrang pagod guys. Napagod si host. Sabi ko, ipahinga ko muna. Ayan, bali sinet up po siya supposed to be ng next Thursday. So bali sabi ko medyo okay naman yung pakiramdam ko. So sabi ko, ayun ko na lang Rochelle Bernal, mega love shoutout sa'yo. Maraming salamat. Thank you so much guys. Kain tayo guys. Kain muna ako guys para may energy tayo mamaya. Kain na kayo guys. Anong ulam nyo guys? Harap. Pa-share ng live natin guys. Miss Rochelle Bernal, salamat. Kapatid, One Net TV Mix, thank you so much. Kapag rin mo, salamat. Sabi ko yung order ko spaghetti with chicken. Then mayroong burger, fries, and mango yung order ko binigay sa akin. Ma'am Nelly Kayabyab, maraming salamat. Bigyan kita ng jacket. Salamat po sa pagpunta. Ayan. Kain po, Lods and everyone. Sabi ni kapatid na Richard na ba? May kalam shoutout sa iyo, kapatid Richard. Rina Vlog, salamat po. Thank you so much. Kumain na kayo guys. Maaga lang yung kain ko ngayon guys kasi para maaga tayo. Isang oras pa tayo guys. 7 o'clock start tayo ng palaro. Kain tayo guys. Busog pa naman po tayo. And maraming salamat sa mga nag-share guys, and then sa mga hindi nag-skip ng ads, thank you so much po sa hindi pag-skip ng ads ni host. And then guys, meron po ako mga bagong upload guys, may short video po ako dyan, and then nag-upload pa ako ng birthday ko. Ayan guys, sa mga hindi pa po nakapanood guys, please watch po sa aking mga updated na mga videos guys. Maraming salamat po. Night food ko na naman, nakingialam na naman. Ayan, sabi ko, bakit wala akong mic? Kain tayo guys. Ayan, makikita niyo na naman yung malaking subo ni Chris. Ayan, kain tayo guys. Pakita ko sa inyo guys. So, kompleto. Isang kapagkado yung po. May fries na, may burger na, may Ma'am Normie Perez, lunch po tayo. Dinner po tayo. Order ko spaghetti with chicken and burger, and then buko pie. Ang dumating sa atin, rice chicken. Sabi ko hindi ako kakain ng rice. Ayan. One Love TV Mix, salamat. Ayan, maraming salamat sa mga nag-share po ng live ko. Mega love shoutout Ate Melia. Love you ate, sabi ni Ma'am Normie Perez. Ayan. Ano yung nabigay nito sa akin? At usap tayo after Bible study, sabi ni Ma'am Normie Perez.
Mega love shoutout din, Normie Perez, sabi ni Ma'am Nelia Kayabyab. Guys, kain tayo guys. 8 million in the house, kumusta po kayong lahat guys? Namiss ko po kayo. Ayan, pasensya na kayo guys kung ngayon lang po nakapag-live si host na naman. Kasi naging busy lang po si host. Ayan. Salamat po sa inyong mga suporta guys. And nais ko lang din po magpasalamat sa lahat po ng bumati sa akin nung kaarawan ko po, nung September 8 po. Maraming salamat po mga kaibigan ko, mga YouTube friend, Facebook friend, relatives, and friend outside YouTube. Sa families ko, maraming salamat po sa mga support niyo po. At sa mga nagpadala po ng greeting, salamat po sa inyong lahat. And nais ko lang din po ulit magpasalamat. Sponsor ko, meron po nag-sponsor. Maraming salamat po. Alam niyo na po, ayaw niyo pong magpabanggit kung sino kayo. Thank you so much po. Belated happy birthday host, sabi ni One Love Pilinex. Maraming salamat kapatid. Sa mga hindi pa po nakapanood ng aking birthday celebration, naka-upload na po. Ayan. Feel free po and then enjoy po sa panonood. At huwag pong kalimutan i-like, share, at mag-comment po. Tayo makakanta ngayon. Walang music. Background lang ito lang ano eh. Ayan, Team Happy, i-share nyo na yung live natin sa GC nyo para Noted po, sabi ni Ma'am Nelia Kayabyab. Noted daw po, Ma'am Norminda Perez. Ayan, may mahalaga silang pag-uusapan ng kanyang Twitter. Tatawa ako guys, so. Sa Jollibee ako order. Tapos yung ketchup nila, tingnan nyo guys. Greenwich, galing sa Greenwich yung ketchup nila. Ang katawa. Greenwich, saka sa likod, Jollibee. Greenwich, baka iisa lang yung ano nila, yung company. Belated happy birthday host, sabi ni Ma'am Nelia Kayabyab. Thank you so much po. Maraming salamat. Salamat. Kumusta naman yung ano nyo guys, yung buong araw nyo ngayong araw na to guys, ang Friday. Tomorrow na naman is Saturday. Ayan. Yan, binabati ko po ng advance happy birthday. Advance happy birthday po ang aking tatay this coming Tuesday po. Ayan, sa aking beloved father po. Ayan.
arawan niyo po sa Tuesday. And happy birthday po, Papa. God bless, good health, and good vibes lang po tayo. Ayan. And then I would like to say also belated happy birthday sa aking pamangkin. Yesterday po, birthday din po ng pamangkin ko kahapon, si Brian Marios, anak ng kuya ko. Ayan, happy birthday sa iyo, BM. Ayan. Maraming nagbe-birthday. At sa lahat po guys nang nagbe-birthday ngayong September, happy birthday po sa ating lahat guys. Ayan. Many more blessings to come to all of us. Ayan, sabi nga. Ayan, more blessing daw. Ayan, so i-claim po natin yan. I-claim po natin yan. Mega love shout out Kuya Bicolano, sabi ni Arlene Kirit Pinsan. Ayan. Maraming salamat sa iyo kapatid na Arlene. Thank you so much sa paharang mo. Hello po sa lahat, sabi ni Miss Arlene. Ayan. 9 million in the house. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. So bali guys, 7 o'clock start po tayo ng palaro para matapos po tayo kaagad at makasugod tayo sa premiere namin ni Idol JP. So bali 8 o'clock po yung premiere ko. And then follow si Idol JP 2020 8:30. And I think hahabol po si Ma'am Norminda Pilion. Ayan, shoutout po sa iyo Ma'am Norminda Pilion. Are you going to join us sa sa premiere? Ayan, na-ready nyo na po, na-set up nyo po ng 9 o'clock. Ayan, para maisama po natin sa advance happy birthday po sa father mo po, sabi ni Ma'am Nelia Kayabyab. Thank you so much po sa pag-greet sa father ko, Ma'am Nelia. Thank you so much po. Ayan, maraming salamat. Nandyan po nakapin sa screen nyo guys, yung premiere namin dalawa ni Idol JP. Ayan, pakitamsakan na lang po at mag-comment kayo sa mga hindi pa po nakapag-tamsak. And then, I think hahabol po si Ma'am Norminda Pilion. I don't know. Maybe po. Joycey, tamsak po. Ayan, maraming salamat sa iyo, Joycey. Thank you so much for coming to my live. Ayan, nice to see you, all of you guys. Maraming salamat. Na-miss ko po kayo guys. Ayan. Almost 2 weeks din tayo hindi nag-live, no? Simulan, 2 weeks ba? O more than a week lang? Kasi nag-live ako last time kung nasa mall ako eh. Livia Rose Baldon, ayun. Livia Rose Baldon, mega love shoutout po. Thank you so much for coming kapatid Livia Rose. Ayan, kung hindi mo pa po narinig, ayan, mag-start po tayo ng palaro, 7 o'clock. Puntahan nyo muna yung nakapin guys, kung hindi pa kayo nakatamsak. Mag-tamsak na po kayo at mag-comment po kayo doon. 2 link po yan sa akin at saka kay Idol JP. Premiere po natin mamaya yan at may mananalo dyan ng 100 Gcash sa last chatter po guys. So, abang-abang kayo guys at mamimigay tayo ng maraming Gcash. Maraming Gcash. Sana all maraming Gcash. Marami tayong pamimigay na Gcash. Dan Shield, sabi ni One Love TV Mix. Ayan, salamat po. Thank you kapatid One Love TV Mix. Ayan. Kapatid One Love TV Mix, ayan, salamat. Nagkaroon ka ng oras. Thank you so much po sa time mo. I appreciate po. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat sa inyong lahat. Dan share, sabi ni Miss Arlene. Maraming salamat sa mga nag-share, sa mga nagla-like. Ayan, thank you so much. Much appreciated ko po. Ayan, BG lang po, kuya, sabi ni Miss Rochelle Bernal. Sige lang, Miss Rochelle. Kasi 7 o'clock tayo mag-start naman. Ayan, keep on sharing lang guys. Keep on sharing para malaman po ng iba at maka-join po sa ating palaro. Meron tayong Pinoy Henyo Games. Kada games po, mananalo ng 50 Gcash. And then, meron tayong 2 premiere na nakaset up ngayong araw. 8 o'clock kay host and then kay Idol JP 8:30 po. Ang mananalo po, 100 Gcash sa last chatter po. Ayan. BG pa rin ako kuya, nagluluto pa kasi ako. Sige Miss Arlene.
Take your time guys kasi 7 o'clock naman tayo mag-start. Ayan, may oras pa tayo na 45 minutes. May 45 minutes pa tayo. Antayin ko kayo guys bago tayo mag-start. Ayan. Yung mga magluluto muna dyan, magluto na muna para makakain na ng hapunan, para may energy mamaya sa pagsagot. For sure, sasakit nyo naman yung mga ulo nyo sa pag-ano, mag-iisip ng mga sagot mamaya. Salamat sa inyo guys. At ako'y kumakain din dito. Ayan, kain tayo guys sa mga nakapagluto na dyan. Nagugulat ako sa ano ko. Ito kasi guys, meron ako kasi dito ng electric ano ba tawag ito? Ilaw. Ang hirap. Baka magkano ulit tayo niyan, magkasakit tayo. Try ko nga yun. Joycey, salamat. Ang ingay ng aso dito sa amin sa kapitbahay. Miss Norman Apilion, thank you so much po. Ang init. Ito. Parang hindi ko kaya ng init. Hindi ako shoutout sa inyong lahat dyan guys.
Ayan, naka-ready na yung palaro natin para mamaya. DG muna, host. Ligo muna. Ayan, Ma'am Normin De Leon. Sige po. Magpapa-fresh muna si Ma'am Normin De Leon. Kaya pala may naamoy ako. Joke lang. Charot lang. Joke lang, Maminda. Shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Ayan. Pa-share. Keep on sharing, guys, para marami tayong ano. Meron pa pala akong kakainin. Keep on sharing, guys. Ano maglagay ng ano dito? Gusto ko siyang lagyan ng ano, ng... Wala ba lalabas pa ako? PG muna, host. Ayan. So, sige lang. Meron pa tayong nakitirang mahigit kalahating oras, guys. Ayan, kainin ko muna itong ano habang medyo mainit pa. Ayan, guys. Ang order ko, guys, ano, buko pie. Kung dumating sa akin, peach mango pie, ano ba to? Ngek, buko pie nga yung laman, oh. Pero yung balot niya is peach mango pie. Ano ba ito? Nakakalitong McDonald's. Ano to? Jollibee na to. $10 million in the house! Mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan. Asa na si Miss Karen Altares dyan? Walang nagcharot-charot sa akin.
Yuneda Camoro, BNC family. Mega love shoutout host. Ayan. Mega love shoutout sa iyo kapatid na Yuneda Camoro, BNC family. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan mga BNC family. Thank you so much. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan. Ilang minuto na lang guys, mahigit isang oras na lang, mahigit kalahating oras na lang. Mag-start na tayo ng ating palaro guys. Sis Livia, mega love shout out. Sabi ni Ma'am Leoneda Camoro. VNC family, ayan. Thank you so much. Keep on sharing sa live natin guys para makadali yung iba sa games natin. So 103 likes ng ating live. Maraming salamat po. Thank you so much guys. 103 likes. Maraming salamat po. Ayan. Nail Lineda, Sis Livia, mega love shout out. Mega love shout out sa iyo Miss Nerissa Escobedo. Ayan, mega love shout out sa iyo kapatid. And Sis Nerissa, Miss Livia, sabi ni Miss Livia Rose Baldon. Ayun. Maraming salamat sa inyo kapatid. Ni Risa, may love shout out, sabi ni Miss Leoneda Camoro. Asa na yung iba guys para ano na natin. Maraming salamat nga pala guys sa mga hindi nag-skip ng ads ni host at sa mga hindi pa po nakapanood ng mga short video ni host and then mga new upload. Guys, available na po sa aking channel guys. May mga bagong upload pa po na vlog, mga short video. Ayan. Maraming salamat po sa mga manonood pa lang guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Joyce, Miss Joyce, maraming salamat. Ayan, ilang minutes na lang ba? Start na rin tayo. So may natitira pa tayong 32 minutes. Ayan, within 32 minutes guys, mag-start na tayo ng pa-games guys ha. In 32 minutes, mag-start na tayo ng palaro, okay? Understood? Understood or not understood? Clear or not clear? Eh. Meron naman pala. Ano yung ano ko? Tinta. Lang, ako naman.
Miss Leonida Camuro, VNC family, salamat. Marco Ocho ba ang pag-pronounce niyan, kapatid? Ayan, kapatid Marco, salamat. Isabel Marie Noiles, VNC family, salamat. And maraming salamat sa mga VNC family dyan. Thank you so much po. Rochelle Bernal, salamat. I'm back, sabi ni Miss Karen. Akala ko nawala na si Miss Karen. Harang, sabi ni Idol JP 2020 TV, thumbs up. Ayan. Bakit? Ang tagal-tagal na nitong setup ko, ngayon ka lang nag-thumbs up, Idol JP? Ngayon ka lang nag-thumbs up, Idol JP, ang tagal-tagal na nitong nakasetup? Uy, hinahanap ako nito, sabi ni Miss Karen. Oo, kasi nanahimik ka dyan eh. Sabi ko, tahimik yung live chat. Sabi ko, wala. Nawala si Karen. Sabi ko, wala yung marites ng bayan. Halatang hindi nagtatamsak si Idol, ha? Almost 2 weeks na itong nakaset up, hindi pala natamsakan. Char. Miss Neresa Escobedo, mega love shoutout sa iyo, salamat. Umalis ako, host, bumili ako ng gamot. Bakit? Sinong iinom ng gamot? Sinong may sakit dyan? Nandito na si Marites uli. Si Marites ng bayan. Ayan, 25 minutes na lang guys, mag-start na tayo ng palaro. Ayan. Sa mga, ayan, kung mga ready na kayo guys, pwede na rin kayo mag-type ng ready dyan para, sabi pwede na mag-type ng present para makapag-start na tayo ng palaro. Ayan. Type present para maya-maya mag-start na tayo ng games guys. Miss Claire Villena from TK ni LELM.
Tuwad pala. Sige, tuwaran mo lang, JP. Masanay ka naman tumuwad. Mahilig ka naman tumuwad. Char. Ayan. Tuwad pala ang gusto ni Idol. Miss Clay, salamat sa iyo from Pitini ALM. Ayan. Thank you so much. Ayan, para sa magulang ko yung mga gamot, post-maintenance nila. I see. Miss Rochelle Bernal from Team Happy, mega love shoutout, Kuya JP, 2020 TV. Ayan. Sabi naman ni Miss Karen Alcares na wala lang ako saglit, na-miss mo na ako agad. Charot-charot naman ito si Miss Karen. Hinahanap ko lang, sabi ko, bakit nawala yung Marites ang Bayan at nahimik yung live chat ako. Charot-charot. Ayan. Nandiyan na si Ma'am Norvinda Tilion all the way from Hong Kong. Ayan. Fresh na fresh. Fresh from the farm. Bagong paligo, bagong shower, bagong pabango. Bagong lotion. Ayan. Malingaso ang bango. Dahil bagong shower si Ma'am Minda Perez. Ayan. Marites talaga host. Yes, anong gusto mo? Marisol? Marites, Marisol, or Maricho? Type present para makita natin kung sino yung kasali sa pag-games natin, guys. Type present. Ayan. Ikaw si Parites host. Si Sayon ako eh. Ikaw talaga, Miss Karen. Pinapalitan mo ng pangalan ko Ayan. Type present, guys, para makita ko kung sino yung present dyan. Para maka-start na tayo ng palaro. Ilang minutes na lang? 23 minutes. Yan. Habang inaantay natin yung iba, guys, na yung mga iba nagluluto pa. Yung iba kakain pala. Ayan ka na naman, Miss Karen. Sabi ko na nga sa'yo, walang kantahan ngayon. Ayan, yung background music ko nga lang, yung ano yan sa StreamYard eh. Libre yan eh. Yung libre background music. Tama na yung background music natin, guys. Ayokong kumanta. Ayokong kumanta, guys. Kasi maingay na nga dito eh. Lagi na nga umakahol yung aso. Marites na itatawag ko sa iyo, host. Total, Marites ang tawag mo sa akin. Ay, nako, Miss Karen, huwag kang charot-charot yan. Diyos ko po, Rodin. Huwag mo na akong idamay. Huwag mo na ang idamay si host. Ikaw talaga, ha? Hena, thumbs up po. Sabi ni Hena. Ayan, Hena, bigyan kita ng tibak na kulay black. Ayan. May tibak ka na, Hena. Buti pa yung aso kumakanta. Parites. Naku, parites ka dyan. Charot. Ayun. Yeah. Hello, Hena. Taga-saan ka, Hena? Ay, wala. Walang sumagot. Ayan, sa mga gustong umakyat, nandyan na yung yung hagdan. Hagdan pala yan. Ayan. Akyat! Kaya saan na? Saan ba yun? Ayan. Ang aking co-host na very maarte. Please welcome Idol JP2020 all the way from New Jersey. Ayun.
Good morning sa'yo, Idol. Good evening naman dito sa amin. Di pa sila ready. Manghula kasi mga kumakain pa sila, host. Sige, may oras pa naman tayo. May 20 minutes pa. Ayan. Idol JP, ano breakfast mo dyan? Quaker oats? Or oatmeal? It's your vlog. Mega love shoutout sa'yo. Ayan. Ayan. With matching boiled egg. Ayan, ang sarap niyan, Idol. Tamang diet. Ayan. It's your vlog. Mega love shoutout sa'yo. Thank you so much sa pa-feel at food mo dyan. Ayan. Thank you so much sa aking co-host na si Idol JP 2020. It's your vlog, Tusok. Ayan. Maraming salamat sa patusok. Thank you so much. Ang ganda ng tusok. Ayan. Aray ko, sakit ng tusok. Mali yata yung tusok mo. It's your vlog. Ayan. Keep on sharing, guys. Kumanta ka muna kasi host. Nako, tigilan mo ako, Miss Karen. Huwag kang charot-charot dyan, Miss Karen, ha? Baka tamaan ka sa akin. Si Idol JP, pakantahin mo. Ikaw, request ka dyan. Sa ilong manpos, aray! Huwag, maging pango tayo. Masisira yung ilong natin. Pag tinusok mo yan, ako, tusokin din kita nito. Matalim nitong pagtusok ko. Baka masubrahan ka sa aray. It's your blood. Ayan, 8 million in the house. May ganun siya. How? Gusto kong kumanta, host. Grabe ka talaga, Miss Karen. Ayaw mo pa kantahin si Idol JP? Ang ganda-ganda ng boses ni Idol. Kung asan ako magpangit ang boses na ito pakantahin mo. Grabe ka talaga, oo. Kung asan hindi tayo biniyayaan ng magandang boses, tayo ang papakantahin. Gusto ko, Prode. Ayan. Hilig natin sa music, pero ang music wala naman hilig sa akin. Ayan, Miss Karen. Umakyat ka kaya dito, ikaw ang kumanta para maramdaman mo. Maramdaman mo kung paano kumanta na binabash. Sabi ni Itzel Vlog, host, ilabas mo na si Jovelyn Gallieno. Naku, wag mong i-ano sa akin si Jovelyn. Hindi ka ako yan. Hindi ko alam, wala akong alam dyan. Hindi ko pa yan nakikita si Jovelyn. Ang alam ko, sa yung marites ng bayan. Ang sumba lang ako, host. O sige, akit ka, sumayaw ka ng sumba. Magsumba-sumba ka dito sa taas. Huwag ka lang mag-ubad-ubad, ha? Paluin kita sa kuya. Miss Nenene Camaro, BNC family, salamat. Idol JP, pwede mo ba kaming bigyan ng napakagandang kanta dyan? Ang intro lang kung Idol JP, baka naman. Idol, kantahan mo naman kami dyan. Ang paswerte. Ayan. Thank you so much. 11 million in the house. Ayan. Asa na yung iba para tuloy-tuloy na tayo, guys. Ayan. Malapit na tayo mag 7 o'clock. Mag-start na tayo, guys, ng pag-games para matapos tayo kaagad. At na makatulog na si host. Para makapagpahinga din. It's your blood host. Baba, oo, ano yun?
Ba't mo dinilit? Ninang Sexy Tamsak Host! Ayan, sino tong Ninang Sexy? Happy birthday po! Ayan. Hi host, happy birthday po! Ayan, Bunny Light, thank you so much! Ayan, mega love shoutout po, Sir Vic Colano! Ayan, Ninang Sexy, thank you so much! Meron ka na pong jacket. Ayan. Ayan, sino pa? Teacher Vlog Host, bigyan mo ako ng 20 banana, bigyan kita isa. Ayan, bakit ilan na ba yung ano mo? Sige, sige. Bigyan kita mamaya. Ilan na ba yung ano mo? Ito ba yung ano mo? Dikit na tong link channel ko sa'yo eh. Sige, bigyan kita. Teacher Vlog. I-ano ko muna, i-screenshot ko na lang itong ano mo. Para hindi ako makalimutan. Mamaya na ha. Mamaya ako. Promise, bigyan kita. Ayan. Ayun. Bigyan kita. Don't worry. Ayan, Carlos Pinigalang shout out. Harang po muna sabi ni Ninang Sexy. Isabel Marie Norlis from BNC Family. Ayan, Sir JP Migalang shout out po. Sabi ni Danny Live. Ninang Sexy. Ayan, shout out ni Carlos P. Ayan. Type present na guys, type present para malam ko na. Para maka-start tayo guys. Type present, type present. Ayan. Type present na kayo guys para maka-start tayo. Dali. Type present. Ayan, unang-una si Carlos P. Sige host, pag lumaki ito, ikaw may gawa. Ano ang lalaki? Chill. Oh, gusto ko Rode. Natakot ako bigla dyan sa lumaki ha. Present, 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 present. Ayan, si Miro, Ladisla. Ayan, bigyan ko ng jacket si Miro. Ayan, Miro, Ladisla, meron ka na pong jacket. Ayan, sino pa ang hindi nag-present? Present, present, present. Ayan, Miro, may jacket ka na Miro. Miro, Mero. Ayan. Kinet, present. Ayun, so, ready na kayo guys? Pwede na ba tayo mag-start? Ayan, pwede na mag-start. Type. Ready, type ready na. Type ready para start na tayo guys. Type ready. Marina Vlogs, mega love shout out. Type ready, type ready. Salamat po sa jacket. Sorry, walang ano man. Mary Jane, Rudy. Ayan, ready na kayo guys. Okay. Ayan, mag-ano na tayo guys ha. Ayan, mag-start na tayo. Okay, pinoyhin nyo tayo muna guys ha. And then, pag 8 o'clock, premiere tayo ha, last chapter. 100 Gcash. Okay. Start muna tayo sa first game. Pinoyhin nyo ha, pinoyhin nyo po. Okay, start. Tao, bagay, hayop, lugar. Pangyayari. Bagay. Hindi po. Hindi siya bagay, hindi siya tao, hindi pangyayari. Yes, one word po siya. Yes, lugar. Rina Vlogs, tama ka, lugar. Yes, one word, Banalay. Lugar, one word. English, yes, Isabel Marie, English po siya. Lugar, one word, English, hindi siya sa Pilipinas. Country, yes. Canada, Amsterdam, wala siya sa Pilipinas. Italy, Australia, hindi, hindi. Ito ay international guys. Ayan, binigyan ko lang kayo ng first clue. Lugar, first word, English, international. Yala guys, start now. Ayan. Wala pa. So far, wala pa nakakuha ng tamang sagot. SF guys. 2 words, hindi siya 2 words, kapatid na Arnold. Vatican, Uruguay, Guam, France, Islands, Iceland, no.
Hindi po, Sudan. Hindi. Hindi. Myanmar, Singapore, Vanuatu. No. One word, yes, Ninang. Ninang 60, one word. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Hula ka, guys. 50 Gcash ang mananalo dito, guys. Hulaan nyo pa. Ito ay international, guys. Hulaan nyo, guys. Wala pang nakakuha ng tamang sagot. Ayan, 14 million in the house. Hulaan nyo, guys. Sa mga hindi pa nakapag-tamsak dyan. Casino naman. Susukan nyo naman yung ganito dyan, oh. Lisman, USA, Bangladesh, Denmark, USA, Kazakhstan, Lakers, Japan, Argentina, Ecuador. Hindi po. Hindi. Guys, galingan nyo, guys. 50 Gcash ito, guys. Panama, Brazil, China, Israel, Benin, Iraq, Doha, England. Naku, wala pa. Very far. Bahamas, Yemen, Vietnam, Hawaii, Qatar, America. Wala pa. Wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Hulaan nyo, guys. Europe, Ontario, Russia, Asia, Oman, Brazil, Pakistan, Kuwait, Mexico, Paraguay, Bolivia, Hawaii, Florida, Ukraine, Laos, Andorra, Azerbaijan. Hindi. Ako, wala pa. Hula pa, guys. Hulaan nyo, guys. Wala pa nakakakuha so far ng tamang sagot, guys. Ako, guys. Esep. Ng isa, dalawa, tatlo. Hula, guys. Norway, Turkey. No. Ayan, stop! May nakakuha ng tamang sagot. Stop. Stop na, guys. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Reina Vlogs. Congratulations sa'yo. Reina Vlogs. Tama ba yung pronounce ko? Reina. Ang tamang sagot ko ay Chile. Matatagpuan ito sa bandang South America. Ang correct answer ay Chile. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Reina Vlogs. Congratulations sa iyo, Reina Vlogs. You got the correct answer. Ayan, may nakakuha na po ng tamang sagot ni ng sexy. Ang tamang sagot po ay Chile. Ang nakakuha po ng tamang sagot ay si Reina Vlogs. Congratulations sa iyo, Reina Vlogs. Can you please share your Gcash number? And then, I will send it to you later, your Gcash. Ayan. Congratulations sa ating winner. First winner, Reina Vlogs. Ayan. Pasend ang Gcash. 0915 976 4049. Ayan. Paantay na lang mamaya, ha? After ng palaro natin, kapatid na Rina. Ayan, congratulations! Okay, ready na kayo sa second game natin, guys? Ready? Ready na ba? Ready? Okay, start second game na, guys. Okay, second game. Tao, bagay, lugar, hayop, pangyayari, ginagawa, kinakain. Ayan, hula na. Second game na
Rina Vlogs. Bagay. Neresa, bagay. Tama po, bagay. English, hindi. Kanina pa ako nakasagot ng Chile, sabi ni Itchy Vlog. Wala. Tagalog, yes. Wala ako nakita, Itchy Vlog. Tagalog. Tagalog po. Wait lang. Stop muna kayo, stop. Wait lang. Kasi sabi ni Itchy Vlog, sino ba yun? Mag-comment? Stop muna, may magbabacklight muna ako. Stop muna kayo, stop. Chile, may sumagot daw ng Chile na nauna. Wait lang. Chile. Stop muna guys, kasi may nag-complain. May Chile, ayan, ito nga. Sorry sa'yo, Nakuha ko na. Rina, sorry, hindi, may nauna sa'yo, Rina. Si Itchy Vlog. Ayan, pasend ako ng Gcash mo. Itchy Vlog, sorry. Hindi tayo Itchy Vlog. Wala kasi kami nang nag-comment eh. Ayan, Itchy Vlog. Pasend ng Gcash mo. Ayan, sorry Rina Vlogs. May nauna sa'yo. Stop muna, stop. Share mo muna, Itchy Vlog. Yung Gcash nyo. Ayan, may nauna sa'yo, Rina Vlogs ha. Sorry, better luck next time po. Asan na si Itchy Vlog? Wait muna ha, stop muna tayo sa second game. Hintayin ko muna si Ayan, asan na si Itchy Vlog? Sorry na Itchy Vlog, huwag ka na po magtampo. Pa-share na yung Gcash mo. Yeah. No problem, you're welcome. Asan na si Itchy Vlog? Nawala. Shout out, Itchy Vlog! Ayan, huwag na natin palitan yung boses. Tama na to. 0999 830 777 4. Ayan, okay. Magandang gabi po, sabi ni Miss Josephine Paspa from Team Happy. Ayan. Okay. Start ulit tayo ng second game ha. Ito yung Start second game. Ayan. Tao, bagay, hayop. Ayan. Tao. Hello. Tao, bagay, hayop. Banig, hindi. Yes, bagay siya. One word, Tagalog. Ayun, may nakakuha ka agad ng tamang sagot. Miss Rina, congratulations. Stop na po tayo. May nakakuha ka agad ng tamang sagot. Ayan, may nakakuha ng tamang sagot si Miss Rina po. Ayan. Ang tamang sagot po ay basahan. Ayan. Miss Rina, congratulations po. Kayo po ang nakakuha ng tamang sagot. Ayan, ang bilis. Ang bilis ng Ayan, salamat. Congratulations sa iyo, Miss Rina. May nakakuha na po ng tamang sagot. Si Miss Rina po ang nakakuha ng tamang sagot. Ang bilis. Naku, full of energy si Miss Rina, ha? Ayan, mukhang hakot award na naman ito si Miss Rina. 0907 95 68 342. Ayan, congratulations sa iyo. 342, ayan. Congratulations sa iyo, Miss Rina. You got the correct answer. Basahan po yung tamang sagot. Okay? Okay, proceed na tayo sa third game. Start na po tayo sa third game, guys. Wait lang. Okay, start na po tayo. Third games. Salamat all. Ayan, sabi ni Miss Rina. Ayan, tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari. Ayan, bagay. Hindi po. Hindi siya bagay, Bunny Light. One word. Hindi po siya one word. Tagalog. Pwede. Tao, yes. Rosalie Cabuenos from Sulit Team Happy. Yes, tao po siya. Tao. Tao. Ayan. Hindi siya pangyayari. Tao po siya. Tao. Yes, tao po siya. Parte, hindi siya parte. Queen Elizabeth, hindi. Lalaki, yes, lalaki po siya. Yes, artista po siya before. Ayan.
Pangalan ng tao, Isabel Marie. Yes, pangalan ng tao. 2 words, of course. Yes, 2 words po siya. Dati po siyang artista, tama? Ayan. Ferdinand Marcos, 90s, pwede. Ferdinand Lupod Jr. Patay na, hindi pa po siya patay. Buhay pa po siya. Eddie Gutierrez, hindi. Hindi. Hulaan nyo, guys. Action star? Hindi naman siya naging action star. Parang nag-action star din siya. May mga pelikula din siya na action. Rostom Padilla? Mark Lapid? No? Hindi po. Hindi po. Lalaking lalaki po siya, 100%. Kompletong pangalan, ayan. Hindi po. Rapitol po, hindi. Hindi po. Hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po. Aga Mulak, Vicente Soto, Willie Revillame, E.G. Falcon, Ding Dong Dantes, Ronnie Liang, Richard Gutierrez, hindi. Jen Estrada, hindi. John Lloyd Cruz, hindi. Coco Martin, lalong hindi. Dennis Trillios, lalong hindi. Isis Espinosa, mas lalong hindi. Derek Ramsey, napakalayo ng mga sagot nyo, guys. Pierre Legaspi, Richard Gomez, Manny Villar. Stop! Stop na po, may nanalo na si Annalie Pinongan. Stop na po, nanalo si Annalie Pinongan. Ang tamang sagot po, guys, ay congratulations sa iyo, Annalie Pinongan from Team Happy. The correct answer is Joseph Estrada. Ayan, ang nakakuha ng tamang sagot ay si Annalie Pinongan. Annalie Pinongan, congratulations sa iyo. You got the correct answer. Is Joseph Estrada po. Ayan. Congratulations sa iyo, Miss Annalie. Pa-share ng Gcash mo. Ayan, Joseph Estrada po ang tamang sagot at ang nakakuha ng tamang sagot si Miss Annalie Pinongan. Erap Estrada, mali po. Dapat kompletong pangalan po. Joseph Estrada. Ayan, mali yung Erap Estrada. Dapat Joseph Estrada po. Ayan. Sabi ni Richard, Lods, meron ata ako sa taas. Let me check first. Okay, si Annalie Joseph Estrada. Ayan, nagbabakrid lang ako, guys, ha. Baka mayroon pang nauna. So, huwag tayong magmadali kasi marami pa tayong... Asan ba? Richard Gutierrez. Wala pa. Joseph Estrada. Wala. Walay naman ako nakita ng Joseph Estrada. Joseph Estrada. Wala. Richard na ba? Wala akong nakitang Joseph Estrada na sa... Ito. Meron nga. Ayan. Miss Annalie, sorry Miss Annalie. Ayan, buti na lang Ayan, Miss Annalie, may nauna pa sa'yo, Miss Annalie, si Richard na ba? Sorry. Better luck na next time. Ayan, sorry, buti nagbabakrid tayo. May nagre-remind sa atin. Ayan. May nauna sa'yo, si Richard Nava, Commerce. Ayan. Congratulations sa iyo, Richard. Pa-share, ayan, okay lang po, kuya. Ayan, marami pa naman tayong games. Ayan, kapatid na Richard, pa-share ng Gcash ko. Ayan, nakita ko na, ayan. EY Ading Annalie, ayan, congratulations sa inyong lahat. Ayan.
Buti na lang guys, may ano, ay pag-remind nyo lang guys si host ha, kasi naduduling si host. Ayan, pa-share na lang ng GCash. GCash kapatid. Ayan, sa 21 million natin na sumasali. Ayan, kapatid na Richard, pa-share na lang. Lang Tambuli, mega love shoutout sa iyo, kapatid na Lang Tambuli. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Salamat sa pagpunta mo. Congratulations sa nanalo. 0946. Lagyan nyo ng space guys kasi naduduling ako. 98. Parang, ay, 09461. 09461, 9814. Lagyan nyo ng space guys pag nag-share kayo ng GCash kasi naduduling ako eh. Para alam ko yung ano. Hello lang, ayan, okay. Congratulations sa'yo, Richard. Okay, start na tayo sa apat na tayo, no? Start sa pang-fourth game guys. Okay, mega love shoutout Ate Minda. Sabi ni Mary Jane Telebreco. Ayan. Okay, start na po tayo sa pang-apat na games guys. Bagay, hindi po. Ate Norma, mega love shoutout, sabi ni Lang Tambuli. Normie, ayan. Tao, hindi po siya tao. Sige po, Lord Siwa, ayan. Hayop, hindi siya hayop. Hula-hula, clue, kategory guys. Wala pang nakakakuha ng category guys. Tao, bagay, hayop, pagkain, lugar. Hindi siya lugar, English. Yes, pagkain siya, Rosalie. Yes. English. Pagkain, hindi siya Tagalog. English po siya. Okay, pagkain, English. Pagkain, English po siya. Yes, 2 words siya, Libia Rose. 2 words. Pwede? Ayan, pagkain, English, 2 words. Okay. Inuulam, hindi siya inuulam. Yes, English po siya. Hawaiian pizza, fried chicken. Hindi. Hindi po. English, 2 words. Ayan, pwede siyang international, pwedeng local. Okay? Hindi po. 2 words guys, 2 words. Mega love shout, enjoy everyone, sabi ni Ma'am Norminda De Leon. Cheeseburger, hindi. Spring rolls, sweet spaghetti, baked takoyaki, hindi. French fries, egg muffin. Shepherd and pie, hindi. Vegetable salad, sweet potato, baked mac, no. Milk tea, hindi. Hindi po. Hindi po. Lumpia Shanghai. Bedford shrimp. Maintindihan? Chicken sandwich, hindi. Pork barbecue. Beef lasagna. Mashed potato, butter scotch, no. Isip pa guys, isip. SF. Hindi po. Hula-hula guys. Hulaan nyo guys. Wala pa nakakuha ng tamang sagot guys. Pansit palabok, potato salad, sweet corn, beef tacos, buffalo wings, chicken fillet, evaporated milk, no. Corn dog, fresh lumpia, no. Fruit salad, Pizza Hut, no.
Wala pa. So far, wala pa nakakuha ng tamang sagot. Annatto powder. No, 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 no. Ginger powder, sunflower. Nestle cream, bell pepper, cinnamon, apple pie. Ulam po ba? Hindi siya ulam. Niluluto po ba? Niluluto ba to? Kinakain of course, yes, Rosalie. Vegetable, hindi. Graham crackers and flowers. Banana pie, string beans, soya milk. Pancake, apple tea, egg pie. Tinapay, hindi. Prutas, pwede. Pineapple pie, no. Milk, apple cider, apple pie. Chocolate cake, pineapple pie. Stop, may nanalo na. Si Michelle Lagrimas. Stop na po guys. Nanalo na si Michelle Lagrimas. Ayan. Michelle Lagrimas, congratulations sa'yo. Ang tamang sagot po ay banana split. Ayan. Nanalo si Miss Michelle Lagrimas. Ayan. Congratulations sa iyo, Michelle Lagrimas. You got the correct answer. Banana split. Ayan, si banana split. I think si Michelle lang nakakuha ng tamang sagot. Nagbabackread ako guys ha. Baka may nauna pa kay kay Michelle. Ayan, Michelle. Ayan, so far talaga, di ba? Salamat po, host. Congratulations sa iyo, Michelle. Ayan. Congrats, sabi ni Ma'am Minda. Ayan. Pa-share ng Gcash mo, Michelle. Kuyang Arnold, sabi ni Michelle Lagrimas. Pa-share sa iyo ng Gcash. Congratulations, sabi ni Lang Kambuli. Ayan. Michelle Lagrimas, tinawanan si Miss Rina. Ayan. 0943. Ayan. Ganyan ang gusto ko yung pagsulat. 5735. And then, 115. Okay? Congratulations sa iyo, Michelle, sa lahat ng mga nanalo. Ayan, maraming salamat. Ayan, ganyan, lagyan nyo ng space para hindi ako naduduling, guys. Ayan, congratulations, guys. Okay, sabihin ko muna yung nanalo. First game, si Ichel Vlog. Second game, si Miss Rina. Sa third game ay si Joseph Estrada. Si Richard Naba. Pang-apat, si Miss Michelle Lagrimas. Ayan, congratulations sa inyong apat. Okay, proceed na po tayo sa panglima. Okay, sa panglima na po tayo na games. Okay, start na po tayo, fifth game. Okay, guys. Tao, bagay, lugar, hayop. Nabubulol si host. Okay, tao, lugar, hayop. Mega love shoutout Sir Bicolano and Sir JP, sabi ni moderator Joy Ada. Claire Villana, tao, hindi. Bagay, hindi. Lugar, hindi. Hindi po siya lugar. Yes, Annalie Pinongan, hayop siya, hayop. Yes, hayop. 2 words, hindi siya 2 words. Hayop. Hayop po siya, 1 word. English. O, binigyan ko na kayo ha, tao, hayop, 1 word English. Wala nyo guys. Hula. Hindi po. Hula pa more. Butterfly. Hindi. Yan. Yan, hindi ko na binabasa guys ha. Inaano ko na lang, tinitingnan ko na lang kung sino ang nakakuha ng tamang sagot. Wala pa, so far nakakuha ng tamang sagot. Hulaan nyo pa guys, hula guys. Hula guys.
And guys, so far, wala pa nakakuha ng tamang sagot ha. Wala pa, wala pa. Hula pa more. Chimpanzee, hindi. Ayan, stop. May nakakuha ng tamang sagot. Ay, nasobrahan. May nakakuha ng tamang sagot kaso sobra ng letter. Naku, sobra ng letter. Sobra ng letter yun. Kailangan walang ano sa dulo. Naku, may nakakuha. Tama sana yung sagot niya kaso nasobrahan. Mali po yun, mali. Hindi natin i-consider yun. Ayan, may nakakuha na ng tamang sagot. Stop na. Ayan, si Miss Hina. Hena. Ayan, nasasano ba yung si Hina? Ayan, ang tamang sagot po ay chipmunk. Ayan, chipmunk or chipmunk. Ano bang tamang pronunciation yan? Ayan. Congratulations sa iyo, Miss Hina. May sumagot kanina kaso merong S with S. Ang tamang sagot without S po. Ayan, chipmunk po ang tamang sagot. Without S po, without S. Ayan, congratulations sa iyo, Hina. Miss Hina. Hina ba yun? Si Hina ba yun? Ayan. Congratulations sa iyo. May sumagot kanina, kaya lang nasobrahan siya. May S po yung sa kanya. Sino ba yung sumagot kaninang with S? Ayan, iba grade ko. May sumagot kanina kaso with S, si Lineda Camoro. Ayan. Nasobrahan sa iyo, Lineda. Ayan. Ayan, chipmunk po ang nakakuha ng tamang sagot without S po. Ayan. Miss Hina, pa-share ng Gcash. Yes po, Ma'am Lineda. Sayang, dapat without S. Ayan, congratulations sa iyo, Miss Hina. Pa-share ng Gcash. Ayan, better luck next time na lang, Miss Lineda. Meron pa naman tayo may topics. Meron pa. Naunahan ng Brother Michelle. Brother Michelle. 0912 505. Ayan, yan ang gusto ko. May may 6861. Ayan. And antayin niyo lang mamaya ha, yung after ng live natin. Ayan, Boss Jobs, may kalab shoutout sa iyo. Salamat. Ayan. Okay. Proceed na tayo sa next game, pang-anim guys. Start na tayo sa pang-anim na game. Okay, ready guys? Ayan, sali ka na dyan, Boss Jobs. Ayan. Tao, bagay, hayop, lugar, ginagawa ng tao, kinakain, ayan, bagay, hindi po. Tao, bagay, hindi. Halatdan, ayan, maraming salamat, Alan Lane. English, hindi siya English. Tagalog, yes, Miss Lydia Rose, Tagalog. Hindi siya pangyayari. One word, yes, one word po siya. One word, Tagalog. Ayan, one word Tagalog, guys. Kategory muna. Hindi nyo pa nakuha yung kategory, guys. Tao, bagay, pangyayari, ginagawa ng tao, pagkain. Wala pa nakakuha ng kategory, guys. Hindi siya tao, hindi siya lugar, hindi siya prutas, hindi siya bagay, hindi siya parte ng tao, hindi siya pagkain, hindi siya uling. Parte ng katawan, hindi. Hayop, hindi po siya hayop. Hindi po siya tao, hindi siya gulay, hindi siya kanta, hindi siya hayop. Trabaho ng tao, pwede. Ayan. Pangyayari, hindi. Ginagawa ng tao, exactly, Miss Lydia Rose. Ginagawa ng tao. Okay, ginagawa ng tao, one word, Tagalog. Yes, ginagawa. Michelle Lagrimas. Okay, ginagawa. Ginagawa ng tao, one word, Tagalog. Ala, bira. Naku, may sumagot dyan. Kaso, another word yung sinagot niya. Maniniyot. Grabe naman si Kyle. Maniniyot talaga. Anong maniniyot? First time ko lang yan napakinggan. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Maglalako, manghihilot, naglalaba, hindi. Hindi po mensahero, hindi. Manghuhula,
kumakanta, mga ngalakal, hindi. Hindi po, hindi po, hindi po. Basurero, labandero, hindi magkukulam, magbabasura. Naku, wala pa na nakakuha ng tamang sagot so far. Ayan. Guys, saglit lang to guys. Negosyante, hindi. May sumagot kanina dyan, pero mali yung ano niya, another word yung ginamit niya. Hindi po. Hindi. Wala po, nakakuha ng tamang sagot. Nakaupo, hindi. Maniningil, hindi. Plantita, plantito, hardinero, maglilikan ako, hindi. Guys, napaka-bilis lang nito guys. Isip-isip lang. Alam ko mga tatalino kayo, mga Team Happy. Ayan. Shoutout sa mga bagong pasok sa live ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, nasa na yung mga ibang Team Happy? Parang wala ngayon yung ibang mga Team Happy na iba. Asan yung mga team dyan? Team Borara. Ano ba yun? Yung isang team. Wala pa nakakuha. Hindi po. Guys, alam nyo to guys. Alam nyo guys. Galingan nyo guys. Isip-isip lang. Isip mga palangga, isip. Ayan. Hindi muna ako ng... Idol JP, ayos ka lang ba dyan, Idol JP? Ayan, may Village Food Season. Ayan, may jacket ka na po. Hello from Langpost Fair. Ayan. Thank you so much, Village. Ayan. Ayan, sali ka po. Ayan, salamat sa pagpunta mo. Ayan. Hula-hula pa, guys. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Alam ako ng umiiyak din. Sana hindi ako naduulin. Sana wala pa talaga nakakuha para hindi ako mag-backflip ng mahaba. Pandaragat. Mangingisda. Nako. Mga napakalapit ng mga sagot nyo guys na. Mambubukid. Mga ngaso. Nagtatanim ako. May sumagot dyan malapit na sa sagot niya. Stop! Ayan, stop na. Nakakuha ng tamang sagot si Helium. Stop na po. Stop. Ayan, si Helium ang nakakuha ng tamang sagot. Ay, mali. Wait. Kulang yung sagot niya. Kulang. Ayan, si Hena ang nakakuha ng tamang sagot. Stop na. Si Hena. Ayan, siya po ang nakakuha ng correct na answer. Ang tamang sagot, stop na kayo guys. Ang tamang sagot po ay namimingwit. Hindi po siya namimingwit po. Ayan. May sumagot kanina dyan, kaso kulang yung word. Letters niya. Dapat ang sagot ay namimingwit. Mali po yung namingwit. Kailangan namimingwit po. Ayan. Sorry, Helium. Salawa. Sorry. Ang tama. Ayan. Arnold, ang tamang sagot is namimingwit. Hindi po namingwit. Ayan. Wait lang ha. Hina. Wait lang ha. Arnold, sumagot ka ng namingwit. Wait lang. Si Arnold sumagot ng namingwit. Ayan, si Arnold Rizal TV. May sagot na namimingwit. Ayan, wait lang ha. Mag-backread muna ako ha, para sure. So far, si Arnold ang nakita ko. Arnold Rizal. Wait lang ha. Magano pa tayo. Si Helium, sumagot ng namingwit. Mali. Ayan, ito. May sumagot si Helium ulit. Tama ang sagot ni Helium.
Namimingwit. Namimingwit. Ayan. Pero tingnan muna natin, baka may sumagot pa sa bandang unahan. Baka may sumagot pa. Wala na. Ayan, si Helium na talaga ang nakakuha ng tamang sagot. Okay? Helium, congratulations sa iyo. Helium. Okay, congratulations sa iyo, Helium. Can you share your gift? Sir JP, kung mega love shoutout, sabi nilang Kambuli. Ayan, congratulations sa iyo, Helium. 0948. Lang Tambuli, mega love shoutout. Ay, naku, nagulat ako. Akala ko, naka-silent. 655999980. Ayan. Okay. Congrats, Helium. Hello. Okay, ready na kayo sa pang-pito natin? Pang-pito na ba? Okay, pang-pito na tayo, guys. Start na tayo sa pang-pito. Okay, start na tayo sa pang-pito na, guys. Nako, mahirap ang Ready, pang-pito. ready? Oo, napakahaba ng sagot. Mahirapan kayo sa pang-pito. Okay, start na po tayo. Ready? Bagay, hindi po siya bagay. Welcome, Helium. Ay. Tagalog, hindi. Lugar, yes, lugar po siya. Lugar, English. Pa-join, sabi ni, ano ito? May jacket ka na? Ano ba tong pangalan na to? Ew. Pa-join. Ew. Ayan, may jacket ka na po. Lugar po siya, lugar, English, one word. Ayan. O, bigyan ko lang kayo ng clue, ha? Everywhere, meron ito na lugar. Everywhere, local, international, meron ito. English po siya, one word, lugar. Okay? Hindi siya bansa kaysa pangalan ng lugar yan. O, yan. Binigay ko na sa inyo lahat, ha? Ang clue. May nakakuha ba ng tamang sagot, idol, dyan? Naduduling ako. Nakakagulat naman si Idol, biglang tumatahimik. Seahorse, mall, cave, palace, islands. Excuse, hindi po. Hindi po. Hindi po. Ayan. Wala pa nakakulo ng tamang sagot. Wala pa. Wala pa more, guys. Matinting ako, ah. Hula pa more, guys. Hula pa more. Yes, one word po siya. One word. Napakaikli lang siya, guys. 4 na letra lang ito, guys. 4 na letra. Ano pa ang gusto niyo na clue, guys? Binigay ko na sa inyong lahat. Walang labis, walang kulang. 4 na letra lang, guys. 4 na letra. Pinantok na ako, guys. Ba't kasi nangulo ko, guys? Apat na litra lang ito, guys. Naku, napakadali. 4 na litra. Parang may nakakuha na.
Ay, nako. Mali ang spelling. Katunog, Bali. katunog. Katunog lang siya, katunog. Bakit? Ay, may nakakuha na idol ho, si Claire. Stop guys, stop. Ayun, congrats. Ayan, si Claire de la Fuente. Si Claire de la Fuente ang nakakuha ng tamang sagot. Asan ba yun si Claire? Claire, asan na ba yun? Ayan, Claire, ano ba ang pangalan nun? Claire Villena ba yun? Or ano? Ano ba yun? Isabel, sumagot din pero nahuli ka, Isabel. Nahuli. Si Claire Villena ang nakakuha ng tamang sagot. Ayan, Claire Villena. Congratulations sa'yo. Ayan, ikaw po ang nakakuha ng tamang sagot. Ano po sagot? Jail po. J-A-I-L. Ayan, yun ang tamang sagot guys. Jail po. Ayan, kulungan sa Tagalog. Kulungan ng mga priso. Ayan, 0912. May sumagot pero huli na. 0912-113. Ano ba yun? 113. Doka 333. Maglagay kayo ng space guys para hindi ako naduduling guys. Halimbawa ganito, 0912 space then etc. then space then number. Yan. Para madali ko siyang nakukuha guys. Pag dikit-dikit kasi yung number nakakaduling guys. Sakit sa mata. Ayan, congratulations sa iyo Miss Claire Villena. Ayan, congratulations sa mga nanalo guys. Okay. Ready na ba kayo sa pangwalo? Oh, bilis nito ah. Happy na po host. Ayan. Antayin nyo lang yung panalo nyo guys after ng live natin. Sabay-sabay ko to isa-send. Same like before guys. Okay, start na tayo ulit guys sa pang-walo na game. Okay. Tao, bagay, hayop, lugar. Ma'am Meli Ricanya, may kalam shout out sa iyo Madam Meli. Maraming salamat sa pagpa-member bro. Ayan, napilitan si Ma'am Meli magpa-member idol. Biniro ko kanina, sabi ko Ma'am Meli, kailan ka magpa-member sa akin? Napilitan tuloy siya magpa-member. Hayop, hindi po. Gamit, hindi. Pangyayari, hindi. Hindi siya pangyayari, hindi siya bagay. Tagalog, yes, Tagalog siya. Yes, lalain. Yeah, pagkain, yes, pagkain siya. Tama, pagkain, Tagalog. Yes, pagkain po siya, Tagalog. Hindi siya one word, hindi siya parte ng katawan. Ukoy, hindi. Two words, hindi. $56 utang ko. 56. Anong 56 ang utang ko? Hehehe. Sali ka para mabawi mo Mameli. Mameli Ricanya. Sali ka para mabawi mo yung pinamember mo sa akin. Lumpia. Sinigang na baka, hindi. Prito na bango, sinabawan na isda, hindi. Sinigang na baboy, mangga at bagoong. Anong host ang sagot sa trabaho trabaho ng tao kanina? Ay, namimingwit. Namimingwit yun. Kyle Lospi, namimingwit. Wala pa nakakuha. Naku, may nakakuha na ng tamang sagot idol ho. Si Joyce. Stop. Si Joyce. Stop na kayo guys. May nakakuha ng tamang sagot oh. Si Joyce. Ay, grabe. Joyce. Oh, congratulations sa iyo. Ang bilis, ang galing. Ginataan. Asa na ba yun? Ginataang puso ng saging. Ayan. Wow. Congratulations sa iyo, Joyce. Ayan, palagyan ng space yung number ng GCash. Ayan, ginataan ng puso ng saging ang tamang sagot. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Joyce. Ayan. Congratulations sa iyo, Joyce. Wow, masarap yan na pangulam mo nga, Miss Claire. Ayan. Naku, sabi ko space.
Kada apat na letra. In-spacean lahat ni Joyce. Nakakaduling din. Every 4 number dapat ang space. Parang hindi ako nadudulit. 09. Sana all. Nadudulit. Di ba idol nakakadulik pag ganito? Oo. Halimbawa, 0955 space, then 4277 space, then ganun. O lagyan Parang ng kulang dash. ito. Lagyan ng dash. 1, yes, dash. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 0955, 74, 27, 737 yan. Correct. Okay. Congrats, Joyce. Congratulations sa iyo. Okay. Idol, dagdagan mo pa nga ng 3 yung ano ko. Ha? Dagdagan mo pa ng 3. Sana all may secretary. Pasuyo po. Okay, ready na kayo sa pang-siyam? Para ano? Okay, start na po tayo. Ayan. Guys, yung mga nanalo, antayin lang ha. Antayin yung palaro natin ha. Ang Gcash isisend ko after ng games natin ha. Okay, next game na tayo. Ma'am Meli, sali ka. Okay. Tao, bagay, lugar, hayop. Yes, tao po siya, Miss Claire Villena. Tao. Okay, tao po siya, tao. Tao po siya, guys, tao. Oh, bigyan ko ng clue. Pangalan, yes, pangalan ng tao, Miss Rina. Babae, hindi po siya babae. Tao po siya, patay na, buhay pa to, idol, di ba? Queen Elizabeth, hindi. Bongbong Marcos, hindi. Robin Padilla, Pinoy, hindi. Hindi po. Long Mejia, hindi. Mike Enriquez, hindi. Aga Mulak, hindi. Buhay na buhay. Ayan, buhay na buhay pa daw to. Local ba? Hindi siya local. Lailani. Naku. Lailani, ano? Matanda na ba? Yes, matanda na rin ito, Miss Rina. Kilala sa buong mundo. Ayan, kilala daw sa buong mundo kahit sa bukid. Kahit sa bukid, kahit sa kuweba. Ayan, hulaan nyo guys, ha? Ito ay very, very, tawag nito? Very popular. Very popular sa buong mundo, all over the world. Ayan, world. Artista, hindi siya artista. Ito ay may isang, pinakamataas na, isa sa, ano Naku, ba huwag tawag mong sabihin nito? yung clue. Diba? Madali yan eh. Kaya nga. Duterte, hindi. Hindi po. Agoy, may nakakuha ng tamang sagot agad, si Maria Vlog. Ay, grabe talaga. Ayan, stop na, si Maria Vlog. Ang galing naman ni Maria Vlog, ang galing. Wow. Ayan, Maria Vlog. Ang tamang sagot po ay si Pope Francis. Ayan. Ayan, ang Pope ng Catholic right now, si Pope Francis. Ayan, Maria Vlog. Kung unang pasok ni Maria Vlog, nakuha kaagad yung tamang sagot. Pasok lang ni Maria. Oo, ngayon ko lang nakita si Maria Vlog nagko-comment eh. Tama naman. Sumasagot eh. Congrats, Maria. Unang pasok ni Maria Vlog, sagot ka agad. Ayan, congratulations Maria. Ikaw na talaga. Ayan, pasuyo na lang ng Gcash mo Maria. Ay, host! Kanina pa ako. Naku, hindi ko napansin. Duling na si host, oy. Ayan, pa-share na lang ng Gcash mo. Lagyan mo ng dash, ha? 09 blah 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 dash blah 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 dash. Okay. Para hindi nadudulin si host, ha? Congratulations. Congrats, galing pahula po. Kung may jowa na ako, sabi ni Mameli. Mameli, asa ka pa. Mameli, asa ka pa.
Kailan kayo Mamili, kaya mo pa yan, Mamili, may asim pa. Ano mo kala mo kay Mamili, hindi magka-jowa? Naku, malay mo pang, alam mo ang jowa, alam mo ang beauty ni Mamili, pang ano yan, pang international idol. Okay. 0997. Akala mo naman, alam mo ba yung mga ano niyan, idol? Yung mga fans niya sa live niya? Mga foreign yan, hindi mo ba alam? Sana Oo. international. Puro international ang ano niyan, ang mga guest niya sa ano, sa kanyang live streaming. Okay, 0997925363. Okay? Yan, maganda yung Happy? ginagawa ni Maria. O, Okay guys, ganyan yung gawin nyo guys, yung ginawa ni Maria Vlog para hindi nakakaduling. Okay? Ayan, Mamili. Nako, Mamili, may jowa ako host, batang-bata. Oh, congratulations. Oh, idol, may jowa daw siya. Congratulations, Mamili. Ayan, para ka nang nanalo nan sa loto. Batang-bata, ha? Batang-bata, may sariwa pa, may gatas pa sa labi. Okay, ready na ba kayo sa pang-sampu? Ayan, ready na ba yung additional natin, idol? Ay, teka. Okay, ready na kayo sa pang-sampu, guys. Ayan. Okay, start na tayo sa 10th game, guys. 10 na. 20, ready. Tao, bagay, lugar, hayop. Pagkain. Ayan, ilang minuto na lang ba? Bago mag-start yung ating premiere. Tagalog, hindi po siya Tagalog, Miss Claire. Ilan? 18 minutes pa pa. 18 minutes. 2 words, yes, 2 words siya, Miss Livia Rose. 1 word, hindi po. 2 words siya. Aso, hindi, Miss Rochelle. Ano siya? Sinong, bagay po siya, bagay. Bagay. English, 2 words. Yes, sweet lemon. English po siya, 2 words. Bagay. Flower base brand, hindi po. Nakikita sa kusina? Nakikita to sa kusina, yes. Di ba, idol, sa kusina, no? Cellphone stand. Chopping board. Actually, hindi ko alam ang pag-pronounce nito. Dishwashing, hindi. Basta huwag kayong umalis sa kusina. Basta wag daw kayong umalis sa kusina, sabi ni Idol. Doon nyo matatagpuan ang tamang sagot. Sa mga kainan. Sa party. Ayan. Especially makikita to sa mga fine dining. Sa mga fine dining restaurant. Di ba, Idol? Oo. Pag may masasabi? Yung mga tawag nito? May gathering. Yung yung mga eat all you can. Yung mga eat all you can, di ba? May mga eat all you can nakapila. Oo, yung may mga yung parang style na parang style boodle na Huwag mo na sabihin. Tapos masagot na kaagad ni Maria Vlog. Ni Maria Vlog yan. At ng lahat. Yes. Ay, yung mga team happy na yan, ganyan lang yan, pero matatalino ang mga yan, idol. Huwag mong charot-charotin yan. Hindi siya pagkain, ha? Oo. Hindi siya pagkain, guys. Bagay siya, bagay ha, bagay. Ayan na. Na ginagamit. Nako. Iniisa-isa na nila. Halog-halogin na yan nila. Halog-hugin. Makukuha na nila yan. Sige, hulaan nyo. Mga bagong pasok dito sa ko. Ayan.
Ayan, sa mga guest ko na bagong pasok sa aking palaro. Ayan, welcome sa inyong lahat dyan. Ayan. Hulaan nyo guys, hulaan nyo. Salamat sa Team BNC Family, sa Tiki ni ALM, Team Happy. Ayan, maraming salamat sa inyo mga Team Happy. And mga bagong dikit sa akin na Marami pa may mga nakita ko din ibang team dito ngayon, ha? marami ng team na pumasok sa akin. Ice Bucket, hindi. Ayan. Yung mga dinikitan ko ng mga nakaraan, ayan, may mga pumapasok na rin. Idol. Sana Table skirting. Ayan. Ice Tong, hindi. Coffee maker, hindi po. Ayan, may nakakuha. Sabi ko na sa iyo, idol, si Maria Vlog, oh. Ay, Stop nako, vlog, guys, oh. Sabi ko na sa iyo, stop. Sabi ko si Maria Vlog ang makakakuha na naman. Mukhang Asa yun? si Maria Vlog, eh. Ang tamang sagot ay ano ba pag-pronounce nito, idol? Chafing dish. Chafing dish, yeah. Chafing dish. Ayan. Congratulations sa iyo. Sabi ko na si Maria Vlog ang makakakuha naman ito, eh. Di ba? Maria Vlog, congratulations sa iyo. Ha? 3 ang idagdag. 3. Ayan. Ayan, congratulations sa iyo, Maria Vlog. Ayan, nandito na yung GCash mo. May sagot po ako sa taas, sabi ni Arnold. Ayan, wait. Wait lang. Mag-backread tayo. Wait, sabi ni Arnold. Chafing dish. Asan? Maghanap tayo. Chafing. Arnold, backread mo nga, idol, kasi naduduling din ako. So, naman. Mas lalo na ako. Asan ba, idol? Asan ba, Arnold? Wala akong makuha. Makita. Chafing dish. Naduduling ako, idol. Chafing dish. Asan ba? Charcuterie board. Ayan, si Arnold. Ano pa ba? Asan? Hindi, iba yung sinulat niya, eh. Ayan, ito nga, may sagot na siya, idol. Ito, nakita ko na Arnold Rizal TV. Ayan, Maria Vlog, sorry. Andito, magkasunodan sila ni Claire Villena, kay Claire Food Tray, and then sumunod si Arnold. Yan, oo, tama. Arnold TV, sorry. Ayan, nakita ko na. Ayan, idol. Ayan. Excuse me. Ikaw parang nauna, idol. Yan, chafing dish. Yan. Okay, Chafing Dish Arnold, pasyon ng GCash. 0975. Nakailan na ba si Arnold? First First one. Pag-isa pa lang yata niya itong tama. 0975 43. May sekretary nga si host, si Lalabs JP, sabi ni Mameli. Ginawa kong sekretary, Ate Meli, 235. Wait nga, inom muna ako. Mameli, naduduling kasi akit ka kasi dito, Mameli. Mameli, akit ka dito. Oo, at kumanta, Ate Meli, akyat. Kantahan mo muna kami. Commercial muna, mag-commercial ka muna, Mameli, isang kanta. Ayan. Congratulations sa iyo, Arnold. Copy na. Galing ni Arnold. Ayan. Bata pa yan, Mameli. Ayan. Bata pa yan si Arnold, Mameli. Saka ba, ano yan? Pugi din yan, Ayan. Dikitan mo na yan, Mameli. Ayan. Ano yan? Main channel niya yan si, yung Arnold Rizal TV. Dikitan mo yan, Mameli. Rikan niya. Galing ni Arnold. Ayan, congratulations. Ayan, ulitin ko muna, idol, yung mga nanalo, ha? Okay, yung mga nanalo sa ating, so far, mga nanalo sa ating Pinoy Henyo. Sa first game, ang nanalo si Itchel Vlog. Sa pangalawa, si Miss Rina. Pangatlo, si Richard Nava. Ginawang mayaman, ginawang sekretary, sabi ni Mameli. Grabe naman si Mameli. Okay, pangatlo, Richard Nava. Pang-apat, si Michelle Lagremas. Pang-lima, si Hena. Pang-anim, si Helium. Pang-pito,
si Miss Claire Villena, pang-walo si Miss Joycey, and pang-siyam si Maria Maria Vlog, at pang-sampo si Arnold Rizal TV. Ayan, sakit, sikmura ko. Whitey first before meals. Oh my goodness. Ayan, ayan, 10 minutes na lang guys. 9 minutes na lang guys. Punta muna tayo kaya guys. 9, pwede, 1 game pa ba, Idol? O ano, proceed na muna sa... Ikaw, 9 minutes pa eh. May 9 minutes pa oh. pwede pa. Pero yung... Kilala ko yan si... isa pang game no? Isa pa tayong game. Oo, bago mo ano. O, sendan mo muna. Nandyan na. Ito na pala. Okay. Wait lang. Wait lang guys ha. Ano to? Nadulo ako. Okay, proceed na tayo. Pang 11 guys, pang 11 ha. Start na po tayo, pang 11 game. Ayan. Tao, bagay, lugar, hayop, pangyayari. Matagal pa yung 9 minutes, kaya nga po, start muna tayo, isa pa. Okay? Tao, lugar, hayop, pangyayari, bagay, kinakain, ginagawa, tao, bagay, hindi po. One word, hindi siya one word. Lugar, hindi. Pagkain, hindi. Tagalog, hindi. English, yes, sweet lemon. English siya. Harang, salamat Maminda. 2 words, yes, 2 words po siya. 2 words ito, Idol, di ba? Oo. Ayan, 2 words, English. Yes, sweet lemon, English. Bali 3 Ayan. words kasi mayroong ano nga, mayroong... 3 words pala guys, 3 words. Hayop, hindi. Kategory guys, kategory. Kategory na lang ang kulang guys. Hindi siya bagay, hindi siya trabaho. Food, tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari, ginagawa, kinakain. Ayan. Mamili kayo dun sa mga sinabi ko guys. Halaman, pagkain, movie, song, hindi. Pangalan ng tao, hindi. Title ng kanta, hindi. Gamot, hindi. Hindi po. Movie, hindi. Nandun na guys sa sinabi ko guys, hindi kayo nakikinig. Sinusubo. Yun ang lagi niyong hindi nababanggit guys sa kategory. Kinakain, hindi. Hindi, yun ang lagi nilang hindi nababanggit sa kategory palagi. Boss, wala na akong data connection days. Okay lang po. Pangyayari, sweet lemon, yes, you got the correct category. Ayan, sweet lemon, tama, pangyayari. 3 words, English. Okay, start now. Ikot-ikot Okay. na. Nako. Esep na guys. Ano? Lugat? Anong lugat? Tanlaylani. Anong lugat? Lugar. All Souls Day? Hindi. Happy New Year, birthday? Hindi. Hindi po. Moving up ceremony. Mahirap bigyan to ng clue ah. Malayo yung ano nyo, malayo ang sagot nyo. Ano basta, yung panahon. Bagay ito sa ano eh. Panahon. Sa Christmas. Panahon. Sa panahon. Climate, sabi ni Hina, climate, pwede. Pwede. Ano to eh. Makikita ito sa labas, di ba, Idol? Oo. Sa taas. Ay, Pagtamaan ka niyan. oh. Naku. Harang, Ate Minda. Harang, salamat sa harang. Yeah. Maminda, pero sorry, hindi ako naka-attend ng Hindi ako naka-attend ng mga Maminda ng Bible study. Ayan, babawi ako next week. Pala, no? May Bible study. Hindi, papagalitan ako niyan. Sorry, Maminda. Sorry po. Babawi pa ako next week. New Year's party, hindi. I-share mo na lang po, Maminda, sa akin yung
ano kanina. Wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Superstorm Typhoon. Nako, pwede. Medyo malapit ang sagot nyo, guys. Malapit, oh. Di ba pag parating yung ulan, ay, Ang ibigay. wala po. Ano ang tanong, kuya? Ito, ang tanong is pangyayari, English 3 words. Ayan, pinahihin niyo tayo, Arlene Kirit. Pangyayari, English 3 words. Biglang dumilim. Biglang dumilim, tapos may Ayan, wag kayo. high pressure, nako. Kailangan mo magsarado ng ng bahay, di ba, idol? Low pressure area, signal number alert. Hindi. Guys, alam nyo to, guys. Hindi nyo pa nire-reveal yung, ayan, may ay, mali. Malapit na yung sagot. Mali lang yung niya. Ako, malapit mo. Naku, may sumagot kaso mali lang yung pagka-deliver niya. May sumagot na ng medyo malapit na. Mali lang yung pagka-deliver ng sagot niya. Pwede mong i-honor yung kung balik na rin siya ng dalawang word. Kung balik na rin po, okay lang. Oy! May malapit! May malapit na, kaso mali yung pangalawa. Kaya dyan, sumubra ang pagkasulat niya. Tingnan mo, Lons. Oo. Tama na sana. Huwag niyong sobrahan, guys, yung sagot. Ayan si Rochelle Bernal. Rochelle Bernal, thank you so much. Stop. Rochelle Bernal. Ayan, pwedeng baliktaran ng sagot, Oo. Thunder and lightning. Ayan, Rochelle Bernal, congratulations sa'yo. Ayan. Rochelle Bernal, ikaw ang kukuha ng tamang sagot. Nabubulol si host. Rochelle Bernal. Or lightning and thunder. Yan. Ano bang nauna? Ayan. Ang nauna, lightning, no? Tapos thunder. Diba? Congratulations sa iyo. Ayan. Naku, mali na naman si Miss Rochelle mag-share. Sabi ko, lagyan ng dash. Papaluin kita talaga sa puwet. Ayan, sa'yo. Ayan sa'yo, Miss Rochelle. Sabi lagyan ng dash. Taway. Ginuduling ako ni Miss Rochelle. 0912 Pero congrats sa'yo. 720 7080. Ayan, congratulations sa iyo, Miss Rochelle. Ayan. Kaya pa ba? Ha? 60 seconds na lang. Punta muna tayo, guys. Malapit na mag-start. Ayan, punta na muna tayo. Seconds na lang, guys. Mag-start na yung premiere ko. Ayan, lipat muna tayo sa premiere, guys. Nandiyan nakapin. Ayan, punta muna tayo. 100 Gcash yan. Ayan, 100 Gcash. Punta muna tayo sa premiere, guys. Ayan, 60 seconds na lang. Mag-start na po. Ayan. Punta muna tayo sa premiere. Nakapin, guys, yung unang link. Unang link, guys. Ayan. Punta muna tayo, guys. Sa nakapin. Malapit na. Will begin shortly na po, guys. Punta muna tayo sa nakapin. Ayan, sa nakapin muna tayo. Sa nakapin, Boss Joes, pasuyo naman. Punta muna tayo sa nakapin sa aking live. Ayan. Ayan, 100 Gcash yan. Ayan. Salamat, guys. Nakaisa din, sabi ni Miss Rochelle. Pero pinahirapan mo ako ng number mo. Punta muna tayo.
Sa nakapin muna po guys. Sa nakapin muna tayo guys. Please, pasuyo, punta muna tayo sa nakapin po. Ayan. Nagka-countdown na po guys. Sa nakapin, sabi ni Kamahala. Nag-breakfast ka na ba, Idol, ng Quaker Oats? Idol? Grabe siya, photo. Ng oatmeal, di ba yun ang Dahil, oatmeal pang diet? With matching boiled eggs? Ayan. Ayan, makadagdag man lang sa revenue. Sumisigaw na si Baby Gab, naririnig mo, Idol? May chat ako. oh. Ano yun? Aim. Ano itong aim yun? Ba't may aim yun? Sino itong email? May nag-comment ditong email. Sino itong nag-comment ng was gifted the membership by Jeff? Ano to? Oo nga, ako yan. Nag-chat, ano sana ako? Bakit wala dito? Pa-member ka? Bakit wala dito yung Gifted Bicolano TV Vlog membership. Kaya nga hindi ko maintindihan ano ba yan? Yan lang ang available dito. Magpapalipad sana. Membership Ano gifting lang nakalagay. Hindi ko alam. Ba't ganun? Gift Bicolano. Bakit membership ang nakalagay lang dito? Oo, yan lang nakalagay sa mo, walang ibang choice. Sa dollar sign? Wala. Ba't walang Walang, Tingnan mo nga sa ko, sa live ko. Tingnan mo nga sa live ko kung meron. okay. Sa live ko meron naman. Sa live mo mayroon. Ba't doon sa premiere wala? Bakit Baka membership? mapindot ka doon na accidentally. Wala. Dito sa mo meron, no? May super chat, may super speaker, doon sa wala. Kaya nga. Yan. May napindot ka niyan doon, accidentally na Hindi, kasi baka siguro dahil sa bata yung bata yung Posible. Siguro ko. Hala, ayan may Ha? Yung nagigitara, anak ng ate ko na nasa abroad. Wala? Bigla naman akong kinabahan sa'yo. Oo. Ayan na, siya ngayon right now. Kinabahan ako sa'yo. Kalalabas lang ng, Ha? Nang, ng results. ganun. Oo. Yan, salamat idol. Ayan. Kailan pa daw?
Ngayon lang ang result kasi. Pero buong linggo siyang walang panlasa, walang, ay sorry, Nasaan siya ngayon? sa bahay. More than a week na daw siya. Kaya ikaw dyan, idol, mag-ingat ka dyan. More than a week na daw siya. Hindi natin alam ang panahon. Kaya nga eh. Kahit nag-iingat na tayo, alam mo, hindi natin alam ang ano eh, na mahirap. Si ano nga, di ba yung asawa ni, si Jesse Minjola, yung asawa ni, ano, ni Luis. Oh, buntis, positive sa ano, positive sa COVID. Ala, di ba buntis siya tapos na positive sa COVID? Yes, sabi nga, sana hindi daw mapiktuan ang anak niya eh. Positive siya. Tingnan mo nasa ano, parang nakita ko yung kanina sa social media, parang nasa YouTube yata yun. Umiiyak nga siya eh. Si Butroy, idol, magigitara din dyan pagkatapos niyan ni kuya niya. Magaling din siyang maggitara niya, alam mo ba? Tapos nagda-drummer na rin siya. Sa nila sa chapel nila pag nagsasambayan sa sa church nila. Itong pamangkin ko, siya yung guitarist. Ayan nagigitara na siya. Siya yung pamangkin kong isa, yun si Jethro, guitarist, tapos ito si Butroy, drummer siya. Sana all. At ang galing na kayo, naturuan. Doon sila natuto sa story. Ayan, 7 million in the house. Ayan, punta muna tayo sa sa nakapin, guys. Ayan, may 100 Gcash po yan, guys. And then next niyan, si Idol JP. Si Maminda, sabi niya may siya, prepare siyang Premiere. Sabi ko, i-set up niya eh. Kalahating oras na ako, Idol. Grabe ka. Ngaga mo Nag-start ako ng 4 o'clock kasi nga, sabi ko, ko na to para dagdag sa oras ba? Pwede 4 hours na kung Pagkatapos ng natin, pagkatapos nitong 4 hours ka na kung Magpo 4 hours. Ayan, may Test DJ, may galab shoutout post pa jacket po. Ay, tusok full pack na rin sa'yo. Ayan, may jacket ka na, kapatid. Ayan, Test DJ, punta muna tayo sa sa nakapin. May 100 Gcash po yan na panalo. Last chatter. May galab shoutout co-host sa lahat ng bisita, sabi ni Miss TJ. Ayan, Miss TJ. Test TJ, nasa po? Nasa yung iba? Nasa premiere ko po. Ayan. Punta muna tayo dyan sa nakapin, yung first link po, ayan. Then, pagkatapos niyan si Idol JP. Ayan, puro 100 Gcash niyan ang panalo po. Seryoso alam mo, first time ni Butroy na sa akin, sa vlog ko. Kasi, nasanay na rin sila pag nag-umuwi ako, Idol, sa bahay. Nasanay na rin silang sumasali sa, sa vlog ko. Sabi ko sa kanila, huwag kayong mahiya. Kasi, sabi ko, nasisharean ko naman kayo, nakakakuha naman kayo ng blessing ko eh. Dapat sali kayo sa, sa vlog ko. Diba? Sabi ko, sali kayo palagi. Sabi ko, para maganda. Hindi lang puro ako na lang yung nag-vlog. Sabi ko, para matuto rin kayo. Ayan. Natatawa ako dyan kay Butroy. Ayan, thanks sa jacket. Ayan, you're welcome po, kapatid na Test DJ. At least mga bata po, may may mga sa music. Ha? At least mga bata pa sila, may mga may alam na sa mga... Lalo na yung kuya niya, yung isang una kong pamangkin, yung anak ng ate ko. Magaling na mag-gitara yun, saka kumakanta-kanta na rin siya. Kaya lang natatawa ako pag nandun ako sa bahay na tuwing linggo. Di, magsisimba sila, Idol. Ingin na yan doon. Ito, pahingi ako ng pesos, 100 pesos. Sabi ko, bakit na naman? Gusto nila, lagi silang may inaabot sa
Yung, di ba pa sa charge? Offering. Offering, yan. Sabi ko, 20 lang ang ipag-abot mo kasi masyado naman malaki. Nahihiya magbigay ng 20, gusto niya 50, 100. Sabihin mo, Maliit dapat daw hindi yun, ko man. pa alam kung magkano nilalagay. Kaya nga. Nahihiya daw Ito lang sila. yan, basta galing sa puso. Para sa Diyos. Oo. Kahit anong magkano yung binibigay nyo, yung offering sa sa church, basta galing sa puso nila. Malaki na yun o maliit. Yung iba nga dyan, malaki. Libo yung binibigay, tapos ayaw ipaalam ang pangalan, di ba? Anonymous. Yan, malapit nang matapos, guys. Yan, antayin muna natin, guys, kung sinong last chatter. Karen by host, charge muna ako, lobat na kasi. Ayan, sige Miss Karen, sige. Ayan, tapos na yung premiere ko, abangan na lang natin, umiikot pa eh. Hindi pa tapos. Tumatakbo pa eh. Dan premiere, sabi ni Melis Channel. Yes po. Inaantay na lang natin, umiikot pa yung yung live chat. Tingnan natin kung sino yung sino yung last chatter na nanalo. Tayin lang natin, guys, wait lang. Salamat sa mga pumunta sa live ko. Ayan. Ayan. Naku. Ayan, mag-refresh lang ako mga idol ha, refresh ko lang. Dan premiere, sabi ni Miss Livia Rose, ayan. Ayan, mag-refresh lang ako guys para makita natin kung sino yung last chatter natin. Naku, mukhang may nanalo na idol. Meron na. Wait lang. Another one, refresh lang natin. Dan Premier, blessing Kuya, Bicolano TV Vlog and Sir JP, sabi ni Jihan Lastimoso, ayan, from Team Happy. Okay guys, reveal ko na guys kung sino yung nanalo. Ayan, wait lang, another one, refresh. Refresh natin, ayan. Okay, congratulations sa'yo. Ayan, ang nakakuha ng last chatter guys, congratulations po. Miss Arlene Kirit Gensan from Team Happy. Ayan. Congratulations sa iyo, Miss Arlene. Ayan. Sa akin tapos na Nag-refresh na ako, guys. Nakailang ulit na ako na-refresh. Ayan ha. Ayan, tingnan nyo guys Nag-line na yung ko. Nag-stop na yung yung Ito, tingnan nyo guys Ayan hindi na siya umuurong. Si Miss Arlene, nag-stop kay Miss... Hindi makita. Ilaw. Ayan idol, send ko sa'yo, idol. Ayan. Si Miss Arlene Kirit TV, ayan. Boss Jubes, tingnan. Wala na, hindi na sa akin umusad. Nag-refresh na ako, Ayan, si Miss Arlene po ang nakakuha ng last chatter natin. Ayan Hindi kasi nakasilaw eh. Wow. Sino? Ayan. Arlene Stop Kirit. na sa akin, Boss Jobs. Hindi na siya Tinan mo. Stop na. Wala na video sa akin. Hindi kasi makita, nakakasilaw eh.
Ayan o, tingnan nyo. Ayan o, kita mo? Nag-stop na sa akin o. Oh, wala na siya. Hindi pa daw nag-stop? Sa kanya hindi, sa akin stop na kasi ako ang may sa akin channel eh. Wala na siya oh, stop na talaga siya oh. Hindi na siya nag-ano, oh, ayan oh. Saka tingnan mo yung video niya oh, wala na. Oo. Eh sa'yo, umanda. Ikaw talaga boss Jobs ha. Stop na, pag nagganito na siya, ayan, stop na yan. Nakailang boss Jobs, nakailang refresh na ako nun. Tingnan mo oh. Wala na, hindi na umuusad. Okay, Miss Arlene Kirit, congratulations sa'yo. Ayan, meron pa tayo, meron pa. Miss Arlene Kirit, pasend ako ng Gcash mo. Ayan, nandiyan na ba si Miss Arlene Kirit? Miss Arlene, kasi yan, host kasi 4 minutes yan bago mag-stop. Eh di ko alam, kasi sa akin, stop na, tingnan mo, oh. Tingnan mo, hindi na siya umaano, oh. Kita mo, Boss Jobs? Oh. Dan na kuya, asan? So, sino nanalo? Livia Rose. Si Livia Rose. Yes, ikaw po. Kahit mag-refresh ko ulit ha, tingnan mo. Oh, tingnan mo. Sweet lemon dan, ayun. Asan Miss Arlene yung mo, yung premiere mo, Gcash, ayan. Boss Jubes, wala tayong magagawa. Yun talaga ang si talaga. Si Livia Rose. Livia Rose, si Arlene Kirit talaga. Arlene Kirit, oo. Ayan o, Arlene Kirit din o. Sa akin o. Oo nga. Oo. Hindi na siya nagmo-move eh. Oo. 0915, pinahirapan din ako ni Miss Arlene. 232. 2329 389. Okay, move na tayo kay kay Idol JP. Ilang minutes pa? 11 minutes. Pwede pa tayo isang game pa oh. 11 minutes pa naman Idol, di ba? Pwede pa tayo mag-isang game. Okay. Okay, isang game pa tayo guys. Okay, mega love shoutout sa inyong lahat. Nandito na ba lahat? Ayan. Sabi ni Ate Minda. Opo, kahit i-replay nyo po, si Miss Arlene po talaga ang last. Tama si Miss Fair. Kami naiwan doon, sabi ni Sweet Lemon. Sige, antayin natin yung iba para may tayo. Dali. And 10, 9, 8, 7. Magbilang tayo. Magbilang tayo para 30 seconds. Dali. Okay guys, ready na kayo guys, ready na tayo sa next game. Ayan, may oras pa tayo para sa isang game para pupunta tayo sa Boss Job. Sorry Boss Job ha, si Miss Arlene Kirit talaga yung panalo. Ayan, start na tayo sa pang-11. Start na tayo sa pang-11 na game. Okay, ready na? Tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari. Ayan, congratulations sa iyo Miss Arlene, nanalo ka ng 100 Gcash ha. Mamaya na. After ng live natin. Hindi siya tao. Pang 12 na yan. Hindi siya bagay. Yes, bagay po siya, Miss Arlene. Bagay, Miss Gail. English, yes, English. One word, hindi po. 2 words, yes, Mr. Arnold. 2 words, English, bagay. Okay? Go. Salamat sa paharang, Ma'am Norminda.
2 words bagay English. Nako, sa Okay. mga ano dyan. Go! Sa mga ano Idol, dyan. abangan mo yung ano mo, baka dental floss. Ayan, sa mga mahilig dyan mag-ano. Oo. Hindi makatain na walang ano. Ayan. Chopping board, hindi. Sa mga ano dyan, sa mga mahilig. Table napkin, hindi. Hindi. Wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Ayan, congratulations guys sa mga nanalo, guys, ha. Sa mga hindi nanalo, better luck next time. Marami pa tayong mga pasunod na palaro, guys. Hindi po. English, 2 words. Things or bagay. Dala-dala ko, no? Dala-dala ko eh. Babae, lalaki, gumagamit nito eh. Oo. Electric grill, hindi. Two words English. Suppository tool, hindi. Playing cards. Ilang minuto na lang sa'yo, idol. 8 minutes. Ayan, 8 minutes. Makikita sa banyo. Guys, in 5 minutes, sugurin natin guys yung kay Idol JP ha, yung nakapin guys. Yung pangalawang link, ayan, sugurin natin guys. Ayan, 100 Gcash, ano yan? 100 Gcash yan guys. Kayo din, 1 week nyo rin na ano yan, 1 week na data or ano, 2 kilong bigas. Diba? Ay, naku, may sumagot dyan. Parang ano, mali lang yung gamit niya. Parang may katunog. In 5 minutes, guys, pag hindi pa nakuha yung sagot, sugurin muna natin yung premiere ni co-host Idol JP2020, Baka naman, guys, baka ha? naman. Nandyan sa pin, nakapin. Yung pangalawang ano, link. Isa nakapin. Sa nakapin, sabi ni Idol, ano, sabi ni Kamahalan. Si Kamahalan, hindi ko na nakikitang nagla-live. Sino? Yung nasa GC namin, si ano, si Kamahalan na kalimutan ko ng pangalan ng channel niya. Hindi mo mong kilala yun. Si ano, Chess, ano ba yun? Kalimutan ko naman. Tinatawag namin Kamahalan eh. Ano to? Ano, bit-bit nyo to? Meron nga ako nito eh, ginagamit ko pag nag-ano eh. Bit-bit mo lang to, pwede mo rin ilagay sa bulsa, no? Sa pocket, sa small pocket ng bulsa mo, ng pantalon mo, pwede mong ilagay. Mga may hilig dyan. Sana all mag-isip-isip sa mga may hilig dyan. Wala. Malayo kayo, malayo. Baka nagtampo si ano, si Boss Job. Nandyan pa ba si Boss Job? Boss Job, huwag ka magtampo, Boss Job, ha? Small wallet, hindi. Headphone, hindi. Basta ginagamit to ng mga ano, may mga hilig, may mga ano. May Ayan guys, punta muna tayo guys sa nakapin. Stop muna tayo. Punta muna tayo sa nakapin. Mag-start na po yung ano, yung premiere na Idol. Guys, stop muna tayo. Punta muna tayo sa nakapin. Stop. Stop muna.
Stop muna guys. Pero may malapit. Ipagpatuloy na lang natin, wala pa naman nakakuha ng tamang sagot. Punta muna sa nakapin. Malapit na, 3 minutes na lang, mag-start na. Ayan, punta na muna kayo dyan sa nakapin guys, kay Idol JP. 100 Gcash po yan, 100 Gcash. Ayan, ituloy na lang natin after ng premiere. Stop muna guys. Ayan, At saka maiksi. premiere muna tayo. Maiksi lang Ha? yung premiere ko, mga 8 minutes. Ayan, maiksi lang naman yan guys. Punta muna tayo sa premiere. Please, punta muna tayo sa premiere po. Sana all. Maiksi lang yun. White flower. Punta muna tayo sa premiere guys na Idol JP. Ayan, jakitan mo si Boss Job Idol nandun, no? Okay. Ayan, sa nakapin muna tayo guys, sa nakapin. Dito na lang ako kumuha ng music sa sa StreamYard Idol. So wala akong magamit na mga Meron pala dito Oo. Ayan, si Miss Rina Vlogs, lagyan mo din ng vlog. Hindi ko nga alam paano mag-ano dyan, magkuha lang sa... Hindi ko ginagamit yan. Alam ko meron Hindi ka makalagay ng jacket? Hindi yung music ba sana. Ayan, may mga alam. Dito ka, punta ka sa brand. Pag nasa StreamYard ka, punta ka sa brand. Oh. Pag click mo yung brand, scroll up mo siya. Tapos nandito nakalagay sa background music. Sa pinakaibaba. Background music, tapos mamili ka. Okay. Inhaler. Hindi. Yung hindi ko makuha dito, yung yung screen gawing bubbles. Yung pwede ka magpa-bubbles. Parang sa lang yata yan sa pag naggamit ka ng laptop, no? Kasi dito sa cellphone, wala yung bubbles. Pag kiniklik yung screen na lagyan ng bubbles, wala. Hindi rin naman siya nagpa-bubbles. Ganyan lang ang nagagawa ko. Hindi ko na umalis ako. Yung Yung bubbles, ayan, will begin shortly na guys. Ay, yung bubbles, hindi mo alam. Kiniklik ko naman yung bubbles. Wala naman, hindi naman ayaw naman Ayan, punta muna tayo guys sa nakapin, yung kay Idol JP. And then sa mga hindi nakapanood po ng aking premiere while ago, ayan, pa-playback na lang po mamaya, mag-comment na lang po kayo. David Music Akala ko ikaw ang kumanta dito, Idol eh. Wala. Ano lang yan, parang glimpse lang sa loob ng theater at saka bawal kasi. Nakaw-nakaw ko lang yan. Bawal doon Sa Dream Mall. Sa Dream Mall ba to? Hindi. Iba yan doon yan sa Pennsylvania. Naalala mo yung nagpa-Pennsylvania kami yung sa church. Oo. Ayan, nag-start na guys. Harang na. May harang na. May jacket na kayo ba? Nasa harang na.
Ano yan, malayo yan sa ano yan eh. Malayo dun sa city, parang nasa bundok yan eh. Dinadayo talaga yan para manood yan. Hindi yung ano. Ay. Kanina, natulog kami ni Baby Gab. Natulog kami dalawa. Kumihilik ako, nagigising ako sa sarili kong hilik. Ganyan ka din ba, minsan? Oo. Nagigising ako sa sarili kong hilik. Oo, parang nabulunan ka na bigla kang naanang. Hindi naman ako nabubulunan. Basta nagigising lang ako pag nararamdaman ko yung sarili ko na humihilik ako, nagigising ako. Oo, yung gano'n. Oo. Parang naka-conscious ka na, ay, nakumigilig ako, narinig mo. Oo, ganun, oo. Bigla ka magigising. Haba ng harang, oh. Yan, counting na. Yan yung building. Ang ganda. Oh. Laki. Pero siyang ano, parang mosque. Oo. Parang mosque ng mosque. Parang mosque ang style, no? Mm. Pero ano yan? Christian, ano yan? Christian theater. Puro lang mga Christian Theater. ang pinapashow dyan. Mga pang-Bible, mga pang... Oh. Ang ganda ng pagkagawa. Daming tao? Oo. Kasi dinadayo talaga yan. Parang buong Amerika pumupunta dyan kasi yan lang ang nandito. Dito lang sa Pennsylvania. Ayan, 6 million in the house. Punta muna tayo kay Idol JP. Ayan, yung hindi pa nakakapanood dyan, punta muna kayo sa premiere na Idol. Kawawa naman si Hansi. Oo. Alam na lang ano niya. Wag mo i-mention yun, baka magalit. Ay. Sorry. Ah. Ay, okay lang. Okay lang naman sa kanya. Hmm. Madali lang yun, Idol. Ha? Mag-steam lang siya araw-araw. Bilis Oo. yun. Ano lang niya yung sarili niya. Ano nga yung sabi niya sa akin dito? Sabi niya, virus lang to BFF, tao ako. Sabi niya. Basta malakas ang ano mo, resistance mo. Wala naman yan, bilis lang. Isip yan, sulit mo ng sarili mo tapos sumunod ka lang sa ano. Steam, tapos magmumog ka araw-araw ng ano, warm water with ano, salt. Bilis yan. Yeah. Hindi naman malala yung latest na ano eh. I mean, manghihina ka pa rin pero hindi yung nakakamatay. Oo. Naipon yan. Ano niya, over the ano siya. Tingnan mo yung damit ko. Ayun. Kaya nga. Diyan Yung sa akin, pilahan, nagkukulay white. Ha? Yung sa akin, nagkukulay white na siya. 3 beses ko palang nasuot. Nag-fade na. Ay na David yan, ano, kami ng David. Ayan. Oh, yung David and Goliath.
Yan sa loob yan, sa lobby yan, ang laki-laki. Ano yung merong may babae na nakasuklob ang ulo ng white? Oo. May mga ano na, may ibang lahi na. Oo, parang Muslim. Oo. Muna nang bigla nga kami na sa loob, may Muslim manunood, oo. Hmm. May nakatalok na nanood. Katuwa naman. Tapos yung pinakinggan ko lang sa loob, yung loob ng theater. Kasi pag nandun kayo sa loob ng theater, pag nag-umpisa na yung show, Oo. sa mga palibot nyo, para kayong part ng play. Ang ganda, para kayong feel nyo ay kasama kayo sa show. Ang galing. Kasi yung palibot, yung buong theater, inoccupy talaga nila. Biglang nang lalabas doon sa gilid mo, mayroon magbagong character. Oo, nakatuwa. Tapos may mga live animals talagang ginamit. Kaso hindi ko na-videohan yun. May mga mall din na building din sa Saudi Arabia na ganyan din ang style. Tapos sa loob may mga ganyan din. Yan yung ticket, oh. Magkano naman yan? Parang almost $100. Mura na eh. Every year, iba-iba ang kanilang parang this year, David and Goliath. Yan. Next year, iba na naman ang nila. Yan sa loob ng theater. Laki ah. Oo, ang laki niyan. 3 level yan. Yan yung mga parang yung bubong na parang parang langit yan pag yung kasama talaga sa ang galing nilang pagka-production. Ang galing ng mga props, ang galing ng yan yung mga itim na wall right now. Pag nag-umpisa na yung show, bigla lang yan lalabas na yung open yung curtain, tapos yung kasama pala kayo sa sa show, parang ganun ba? Galing. Ay, si Kambal wala pang si Kambal TV walang jacket, sandali lang Kambal. Ang bilis! Ang bilis! Hindi ko hindi ko maabot. Tigilan mo. Ha? Hawakan mo, tigilan mo. Oo nga, inahawakan ko nga. At saka Ay, naku, iba ang napipindot. Ano ba yan? Pero hindi naman napuno yung theater oh. Hindi, sa umpisa lang yan. Kasi nga, nung sinisita kasi kami. Yung mga nagbibideo, sinisita. Bawal actually. Panakaw na. Ayan, tingnan mo yan, puno na, di ba? Naku, hindi ko maano habol hindi ko mahabol itong Paano ba yan? Hindi kita mahabol, Nalaglag ako. Wala ako. Ha? Parang ako nalaglag kanina. Nalaglag ako kanina? Hindi naman. Kambal, hindi kita mahabol. Hino-hold ko tapos. Ayun, tapos na rin. Tapos na yan. Kaya pinakita ko lang yung loob ng Naku, sorry Kambal. Yung Kambal, hindi ko siya nahabol talaga. Ayan. Antayin na lang natin kung sino yung nanalo, guys. Gumagalaw pa.
Joyce, sabi ni Joyce, Dan, ayan. Okay, antayin na lang natin na makabalik silang lahat guys bago natin na puntahan ng tuloy yung last game na natin to, no, Idol? Last game. Ayan. Ayan, Dan Premier sabi ni Ma'am Miss Leoneda Camoro from VNC Family. Ayan, maraming salamat. Antayin natin yung iba guys, antayin natin. Ayan, thank you so much sa mga pumunta sa premiere namin na Idol JP, sa mga nag-join. Ayan, antayin natin yung iba. Ayan, Arnold Rizal TV, Dan. Salamat sa inyong mga support guys. Ayan guys, huwag kayong mag-alala guys ha, sa mga hindi na. Marco ata ang panalo, sabi ni Jasper Garcia Adrias. Antayin po natin yung announcement ni Idol JP 2020. Gumagalaw pa dito sa akin. Kaya gumagalaw pa daw sa kanya. Ayan. Better luck next time guys sa mga hindi nanalo guys ha. Next week may Idol mag-live ka ba ng Sunday? Mukhang hindi kasi na. Hindi, busy ka. Kasi si hindi rin makapag-live. Ay, kala ko replay, sabi ni Jasper Garcia. Wait lang guys ha. Alin po yung? Hintay ko pa. Tumatakbo pa yung ating Inaantay niya pa, Jasper. Kasi sa kanya, tumatakbo pa yung yung live chat. Yan. Si Michelle, sabi ni Jasper Garcia Adrias. Hayaan ko lang ba? Tayin natin guys, kasi meron pa tayong last game. May game pa tayo na isa na natitira. Antayin lang natin yung Nag-replay ako si Angeli ata last, sabi ni Miss Claire Villena. From TK ni ALM. Ayan. Antayin lang natin guys, i-reveal ni Idol. Michelle Lagrimas, baby boy. Sabi ni Michelle. May mga pa-baby boy pa kayo dyan ha. Charot-charot kayo ha. Si Miss Karen Altares sumuko na eh. Nalubat ka agad yung cellphone niya. Ako ba naman mag-start ng alas 4 yung live eh. Guys, pasensya na kayo guys ha. Yung mga nag-abang ng live ko kahapon ng gabi. Sorry sa inyo guys ha. Pero nag-post naman ako ha. Nag-post naman ako sa community ko guys. Guys, halimbawa guys, meron ako nakaset up na live na hindi natuloy. Ayan, punta lang kayo dun sa community ko. Pinupost ko naman, namumove ko naman yung minsan tinatamad talaga ako, minsan masama ang pakiramdam, o minsan may ginagawa, hindi kaya ng oras. Ayan, minumove ko po talaga yung yung palaro ko, yung games ko, yung live. Ayan. Ito yung live natin kahapon na hindi natuloy. Yun Marites ng bayan talaga. Hoy, nandito ako, Marites host. Nandyan pala siya, sabi niya, di ba kanina Idol lumaalam siya, sabi niya, host, sabi niya, babay na kasi lobat na yung cellphone niya, mag-charge na. O talaga, Miss Karen, charot-charot ka. Nag-ulit ako ng replay si Marco. Pa-iba-iba, sabi ni Miss Claire. Ayan. Nandyan pala si Miss Karen. Iba talaga pag Marites ng bayan. Ayan na, may nanalo na sana. Ano na ba? Sino ang nanalo, Idol? Ayan, nandito na. Sweet Lemon. Ayan, si Sweet Lemon. Ayan, congratulations sa'yo, Sweet Lemon. Mayroon palang Sweet na Lemon, Idol, ano? Ngayon ko lang narinig. Ayan, Sweet Lemon, ikaw ay ang nanalo sa last chatter ni Idol. Sweet Lemon. Congratulations, dalawa si Pico host, naka-charge yung isa. Sweet Lemon. Congratulations, Sweet Lemon. Yes. Sweet Lemon, nandyan ka ba ba? Or maasim na lemon? Congrats, Sweet. Sweet pala, sweet kasi double E. Diba? Hindi sa sweet. Sweet Lemon. Puro tayo sweet ng sweet pala. Puro tayo sweet. Sweet pala, sweet. Sweet Lemon. Double E. Sweet Lemon. Ayan tuloy, di ko na alam tuloy kung paano i-pronounce. Ayan, I swear.
I-share mo na yung ano mo, Gcash mo. Sumunod lang po tayo. Ayan. Ayan, Sweet Lemon, pa-share ng Gcash. Lagyan mo ng dash, ha? Ayan, congratulations sa iyo, Sweet Lemon. Congrats sa'yo, ha. Ikaw lang ang sweet na lemon na alam namin. Zero na. Ano, nasubrahan naman ito sa dash, ha? Jasper, hindi, sorry, hindi sweat, sweet. Oo nga. 09266 2011. Salamat, sweet 26. lemon. Ayan, congrats Ayan, sa'yo. Sweet Lemon, salamat. Daghang salamat sa mga nanalo. Okay, ang last chatter po na nanalo sa premiere ko, guys, si Arlene Kirit. Nanalo po siya ng 100 Gcash. And then kay Idol JP Premiere po, si Sweet Lemon, 100 Gcash. Ayan. So may continue na tayo, Idol, sa ano? Continue na tayo. Ayan, type ready na. Doon sa ano natin, ipagpatuloy na natin yung last game natin na pang 12. Last game na natin ito, guys, ha? Ayan, start na ulit tayo doon. Yung ano yun, guys, ha? Bagay, 2 words English. Okay? Bagay, 2 words English yun, mga kapatid. Ayan. Bagay, 2 words English. Kanina, guys, ha? Walang nakakuha ng tamang sagot. Ayun. Ayun, may... Naku, may munti ka na. Munti ka na. Yung second word na lang ang mali. Muntik na. Second word na lang, kapatid, ang mali. Kunin mo na yung second word. Ayan, second word na lang, guys, ha. Habang nag-aantay tayo ng ano, nakakuha ng tamang sagot, nais ko muna magpasalamat sa inyo, guys. Maraming salamat sa suporta nyo. Sa mga bagong ano, pasok sa ano ko sa live ko, maraming salamat. Na-appreciate you, guys. And I would like to say also maraming salamat sa pag-renew mo, kapatid na One Love TV Mix, and Ma'am Meli Ricanya, maraming salamat sa pa-member. Thank you so much. And Idol JP, sa aking co-host na si Idol, maraming salamat sa blessing and support. And Team Happy, Team VNC Family, and sino pa ba yun na isang team na nandyan? Ayan, tutor ng New Team Happy, ayan, nandyan si Miss Georgina Flores. Ayan, Miss Claire Villena, Marco Ocho, ayan, VF Squad, lahat, ayan. Hindi ko na kayo maisa-isa. Maraming salamat sa inyo lahat yan. E-cigarette, Ayan. Malapit na. And guys, please, sa mga hindi po nakakapanood ng aking mga updated and new upload vlog ko po, na mga videos, mga short video, please, pa-watch naman po ako, guys. Mag-like po and mag-comment. And ganun din po kay Idol JP. Yan, guys. Yes, Pa-support naman po kami, guys, ng aming mga new upload, guys. Maraming salamat. Ayan. And nandito rin po kaming dalawa ni Idol na walang sawang magsusupport sa inyo, guys. Lalo na sa inyong mga Team Happy. And Idol, Ma'am Minda Perez, thank you so much. And then kay Ma'am, kay Ma'am Kayabyab, Nelia Kayabyab, maraming salamat din po sa kapatid ni Ma'am Minda. One Love TV Mix, maraming salamat. Wala pa nakakuha ng naku, puro first word ang tamang sagot. Yung second word, wala. Palitan niyo yung isang words niyo, guys. Mayroon diyang mga tama na ang isang word. And then may bibigyan ako ng 50 Gcash, Idol. Kasi from the very start hanggang ngayon nandito siya. Aba, hindi talaga natulog. Hindi talaga siya natulog. Wow. Simula kaninang 4 o'clock nag-start ako. Si Wena Cooper, ayan, hello po host, ayan, may jacket ka na. Ayan. Bibigyan ko si ang napaka-loyal ko na fans, si Miss Karen. Si Miss Karen Altares, ayan, bigyan ko din ng 50 kasi Idol kasi Karen, always talaga yan, Idol. Hindi talaga yan uma-absent sa akin. Simula kanina pag-start ko nandyan na yan. Kaya bibigyan ko din yan ng... Magbibigay na sana ako eh. Kaso lang, sinacharot-charot ako ni Karen eh. Bigyan mo na, Idol. Dagdagan ko sana yung ibibigay mo eh. Kaso lang, sinacharot. Sige, dagdagan mo na. O, gawin na natin 100 kay Karen.
Wag na. Ha? Magkaroon ako ni Karen. Karen! Asan ka ng Karen? Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Miss Karen, bigay mo sa akin yung Gcash mo, Miss Karen. Sige na nga, ibigay na lang yan Hindi. kay Karen. Ha? Hindi, si Miss Karen kasi kanino. Simula ka talaga kanino hanggang ngayon. Dalawa daw cellphone niya. Ayan, Miss Karen, ibigay mo yung ano ko, yung bigay mo yung ano ko. Bigay mo yung Gcash mo, may ano ka sa akin. May hadiah ka, may gift ka. Kasi nandiyan ka talaga sa akin kanina, simula talaga kanina. Sana all dalawa. Si Maminda, hindi ko nabibigyan, mayaman yan si Maminda eh. Ayan. Miss Karen, bigay mo na yung Gcash mo. Idol, abangan mo yung mga sumasagot. Mayaman, hindi na bibigyan. Mayaman na si Maminda eh. Ay ako nga, lagi nandito, wala rin. Mayaman ka, Idol. Hindi naman ako Mayaman ka, Idol. Asan ka na, Miss Karen? Ipaubaya na lang natin yan sa mga Team Happy, yan sa mga guests natin, guys. Yung aking wifi, Ay, wala Idol. na revenue. Cigarette filter, mali. Ay, naku, muntik ka na. Asan ka na, ano? Malapit. Karen! Walang yung isa. Karen, ibigay mo sa akin yung yung Gcash mo, Karen. Naku, malapit na, guys. Oo. Yung second word na lang ang mali, guys. Kaya nga eh. Balitan mo yung Second isang word, yung first word tama. Idol. Basta yung isang word mo palitan. Ayaw. Tatlo kayo nagsusulat ng ng first word. Kaya nga, mali. Ayan, puro kayo, first word. Second word, mali. Baguhin niyo yung dulo. Yung Oo. second word. Asan na si Miss Karen? Karen. Ayaw ni... Sige na Karen, bigyan na nga kita. Dublihin na nga namin yung bigay sa'yo. Ayan, yung binigay na ni Miss Karen. Basta wag mo 09 sa susunod. Basta wag mong icharot-charot si Idol, ha? Lagi na akong sinatsarot. Ayaw mo ako. Ayan. 100 yan, ha? Mamaya ibibigay ko sa'yo. Ayan. Dahil nagbigay ka ng number mo, mamaya-maya konti kakantahan kita. Agul! Sana all. Guys, second word na lang talaga. Second word na lang ang mali. Oo. Nakopya ko na, nakopy ko na. Miss Karen. Grabe kayo. Ayan, meron na si Arnold Rizal TV. Stop na. Si Arnold Rizal TV. Okay, Arnold Rizal TV. Congratulations sa'yo. You got the correct answer. Cigarette lighter. Ayan, congratulations. Diba si Arnold Rizal TV? Siya din ang nakakuha ng tamang sagot. Congrats. Panggilan mo na to, Arnold. Parang ito pa lang. Arnold Rizal TV, pabigay ng Gcash. Wala lang ako nung linggo kasi walang kuryente. Oo nga, wala siya nung nag-live ako nung nakaraan sa SM kasi brownout sa kanila, Idol. Ayan, congratulations sa iyo, Arnold Rizal TV. You got the correct answer. Ang tamang sagot ay cigarette lighter po. Ayan. Congratulations po. Maraming. Ay, pangalawa daw siya, host. Pangalawa na itong panalo mo. Pangalawa mo yan. Arnold Rizal TV. Ayan, Karen, dinagdagan ko yung pinadalang. Nandito na yung number mo, kapatid. Arnold Rizal TV. 0975 4378. Kanta ka na muna, Idol. Sige. Kantahan ko muna si Ay, bago tayo kanta muna tayo. Tanggalin ko muna yung background. Wait. Ayan, kanta mo. Okay. Ayan, congratulations sa lahat ng nanalo. Thank you so much. So, bago tayo mag-end, guys, kakanta muna si Idol. Yes, para sa lahat na nandito today. Host, may sagot ako sa taas, sabi ni Isha.
cigarette lighter. Ayan, Isha. Mali. Nakita ko na Isha, nandito yung sagot mo. Arnold Rizal TV, sorry. Si Isha, may nakakuha sa'yo. Isha, pa-share ng Gcash mo. Si Isha ang nakakuha ng tamang sagot. Ayan, nakita ko na cigarette. Sorry, Isha. Ayan, 0949. Ayan. Okay lang yun, may panalo ko naman na isa eh. 149. 3322. Ayan, congratulations sa inyong lahat. Ayan. This way. Ayun. Congrats. Ang galing. Ayan guys. Masaya na ako, Colombia ko, sis Arnold. Miss Karen, salamat Miss Karen sa support. Team Happy at sa lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin guys ha. Thank you so much guys. And Idol JP, maraming salamat. Daghan salamat sa inyong lahat dyan. Boss Job, salamat din sa'yo. Claire Villena, salamat sa inyong lahat guys. Guys, hanggang sa muli guys ha. Ayan, so, antayin nyo lang guys after nitong live ko. Ayan, mag-start na ako ng mag-send ng Gcash nyo guys. Okay, Idol JP, may po-promote ka ba? Bago tayo mag-close? Wala mga mga upcoming premieres lang. Ayan Saka guys. So mga yun guys short lang guys, yun lang po ang inihingi namin sa inyo guys, yung support nyo guys. Yung mga uploaded video namin, short video, mga vlog na ina-upload namin direct. Ayan, pa-watch naman po guys kung meron kayong mga oras. Maraming salamat po. Ayan, hanggang sa muli guys. God bless everyone. Good night po sa inyong lahat. Thank you so much, Ma'am Minda Perez. Maraming salamat. Good night, everyone. Ayan, pa-wait na lang guys ha. Isasend ko na lang po. Ayan, maraming salamat. Good night, Idol. Good night, everyone. Team Happy. Good night, everybody. Salamat, guys. Thank you. God bless.